Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat tayo ay ayaw sa mga taong buwisit sa buhay natin. Pero minsan taglay na pala natin yung ugali na kinakabwisita natin sa iba. Ikaw kapuso, ano-ano ang mga nakakainis mong ugali na pilit mo nang binabago? Dear Papa Dudut, hello po sa inyo at sa ating mga kabarangay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Nadia. 29 years old at nagtatrabaho bilang sales representative sa kasalukuyan. Work from home po kami lalo nitong nag-quarantine. At aaminin ko na medyo naninibago talaga ako. Once na magbalik na nga kami sa opisina ay siguradong maninibago po ako. Pero alam ko nakakayanin ko naman at the end of the day. Papa Dudut, kay Jelly ko po nalaman na best friend ko ang tungkol sa programa ninyo na Barangay Love Stories. Hilig po kasi talaga niya ang makinig ng drama sa radyo. Nung una wala talaga akong interes kasi wala naman akong love life. Akala ko po kasi tungkol lamang sa pag-ibig ang topic ninyo pero noong minsan akong nakapakinig ng isang kwento tungkol sa buhay at sariling pagbabago ay na-inspire po akong sumulat, Papa Dudut. Hindi po ako perpekto at marami na rin po akong pagkakamali na nagawa sa buhay ko. Isa na nga po doon yung ugali ko na kung tawagin ng iba ay pagiging prima donna o paimportanteng tao. Bida-bida at feeling magaling. Hindi rin po ako humble noong araw kaya maraming tao ang talaga namang naiinis sa akin, Papa Dudut. Thankful na lamang po talaga ako dahil hindi po ako iniwan ni Jelly, lalo na noong nakipag-break sa akin ang first boyfriend kong si Nixon. Truth be told, malaking dahilan po noon ay ang pagiging toksikong tao. Nadya naman, hindi ka man lang ba muna makikinig? Ano ba kasing problema mo, Jelly? Kanina ka pa stress na stress dyan, samantalang nakuha naman natin yung deal dun sa client natin na nadaan sa konting kindat at pa-sexy. Ano ba kasing nangyari sa'yo? Bakit late ka? Usapan natin 1 hour ahead para naman makapag-ready pa tayo. O bakit? Matagal na rin naman nating pinaghandaan ang meeting na yon, di ba? Ilang araw din tayong nag-overtime para sa presentation natin. Oo nga pero... Pero para pa rin kayong baguhan umasta. At palagi pa rin nanginginig yung tuhod nyo kapag kausap nyo na yung mga client natin. Ano ba naman yan? Paano natin mabebenta ang serbisyo at produkto ng kumpanya natin kung pati yung simpleng presentation para kayong nasa high school kung kabahan? Sobra ka namang magsalita, Nadya. Totoo naman Aminin na nating pare-pareho kayong mahihina ang loob. Akong ginagawa niyong spokesperson palagi kaya nasasanay kayong ganyan. Walang asenso sa posisyon nyo. Kaya napapaisip tuloy ako Kung magiging katulad nyo lang ang mga member ko, baka magreklamo na ako niyan sa management. Bakit ba kasi sila nag-hire ng mga taong hindi naman qualified sa posisyon nila Uy, hindi na natin kailangan umabot sa ganung point. Sa susunod kasi, bago mo ako sitahin, isipin mo muna ng 1,000 beses kung tama ba ang gagawin mo kasi sa huli, ikaw din ang mapapahiya. Alam mo, Jelly, kasasama mo sa mga pulpul natin ka-opisina, nagiging katulad ka na rin nila mag-isip. Ano kung bakit may bago tayong kliyente ngayon? So, ibig sabihin, kumpara sa inyo, mas malaki pa rin ang nagawa ko. Kaya sige, sabihin mo, ano pang problema niyo sa akin? Teka, huhulaan ko. Naiinggit kayo sa akin, no? Ano ka mo? Saan naman ang galing yan, Nadya? Dahil mas pinatunayan ko lang na magaling talaga ako, na deserving ako sa posisyon ko at wala kayong karapatang magalit o mag-inarte sa narating ko dahil pinaghirapan ko naman to. Hindi ba halata?
Kahit nung pa mang nag-aaral tayo, aware ka ng palaban talaga ako at hindi papatalo. Hindi naman tungkol sa bagay na yan ang punto ko kaya kita kinakausap. Ang akin lang, may mga napapansin ng mga kasamahan natin sa opisina tungkol sa ugali mo. Ano na naman ang sinasabi nila? Madalas kanilang topic kapag nag-uusap sila kasi masyado ka raw pabida at filingera. Tapos kung hindi nga mga boss natin, sarili mo lang daw ang pinakikinggan mo. Ni hindi ka nga raw marunong makisama o makinig sa opinyon ng iba, kaya naman natatarayan at namamalditahan sila sa'yo. Pero syempre, sinasabi ko na hindi totoo yun. Kaya lang, dahil sa ugali mo ngayon, lalo silang nagagalit sa'yo. Wala akong pakialam kung magalit kayong lahat sa akin. Basta kilala ko ang sarili ko at wala akong ginagawang mali. Kung meron man, wag na kayong umasang magsusorry ako sa inyo dahil hindi nyo deserve yon. Alam mo, sabihin mo sa lahat ng mga taong naiinggit sa akin na subukan mo na nilang pantayan ang level ko bago nila ako pagsalitaan ng ganyan. Kasi sila ang magmumukhang kawawa. Kung sa bagay, ang mga taong talunan, madalas kapwa nila ang pinag-uusapan nila kasi hanggang doon na lang ang kayang ma-reach ng mga utak nila. Sige na, bumalik ka na sa table mo. Aalis na ako. Lalo lang ako nabubwisit sa pagmumukha mo. Oo, teka, sandali. Saan ka pupunta? Magla-lunch, da. Pero ayaw kitang kasama kasi naiimbierna na ako sa'yo. Hindi lang araw ko ang sinisira mo eh. Pati ganda ko. Masyado kang mapapel. Papa Dudut, alam ko na marami sa ating mga kabarangay ang magtataas ng kilay o baka mainis pa nga sa ugali ko. Hindi ko po sila masisisi kasi may pagkamayabang naman talaga ako. Hindi ako perpekto pero perfectionist po akong klase ng tao. Kaya lang yung paraan ko ng pagkukorek sa mga tao ang hindi na po makatao. Yun kasi yung madalas sabihin sa akin ng best friend kong si Jelly na noong una ay hindi ko naman masyadong pinagtutuunan ng pansin. At madalas ko pa nga pong ikinagagalit yon, Papa Dudut. Nang makagraduate ako ng college ay hindi po ako nahirapang makahanap ng trabaho na may kinalaman sa kursong kinuha ko. Tapos masaya din ako dahil kasama ko doon ng best friend ko. Nang pareho kaming maregular ni Jelly sa kumpanyang pinapasukan namin ay mabilis akong umangat sa posisyon at napag-iwanan ko po siya. Sa katunayan, sa loob ng 8 buwan, ako na ang team leader ng grupo namin. Si Mama talaga. Hanggang ngayon po ba, hindi pa rin nakasave number ko dyan sa bagong phone nyo? Si Nadia to. Nasaan ba kayo? Ba't parang ang ingay naman yata ng background nyo? Nandito sa mall. Kasama mga tsahin mo. Ay, grabe. Ang sakit-sakit ng paa ko kaiikot. Naghahanap kami ng makakainan. Eto, hinihintay namin yung order namin. Kung kasama nyo po si na tita, ibig sabihin marami na naman kayong pinamili niyan? Oo! Naku, ang daming magagandang damit at sapatos dito. Hindi ko na naman napigilan ang sarili ko na bumili. Pero ma, di ba marami pa naman kayong damit at sapatos? In fact, bago pa yung mga karamihan doon. Last week nyo lang yata binili nung nagbigay ako ng sweldo sa inyo. O ano naman kung last week pa? Bakit kasalanan ko ba na nakakita ako ngayon ng magagandang damit at sapatos tapos gusto kong bilhin? Ang akin lang po, baka maubusan na naman kayo ng pera. Diba ganun din po yung nangyari sa inyo noon? Wala na kayong pambili ng gamot nyo kung kailan naman emergency? Anong gusto mong palabasin? Tipirin ko ang sarili ko, ganun ba? Ay, ma, hindi po ganun ang ibig kong sabihin. Hindi raw. Pero tignan mo nga yung tono mo. Kinokonsensya mo ako. Tsaka ano naman kung lumabas-labas ako't mamili? May pambili naman ako. Hindi ko naman inuutang yung pambili ko sa mga to. Teka nga, kaya ka ba ganyan magsalita kasi sinusumbatan mo ko na pera mo ang ginagastos ko? Akala ko ba akin na yon kapag pinadala mo? Ibig sabihin, ako ang bahala kung paano ko yung gagamitin.
Wala naman po akong sinasabing ganyan. Concerned lang po ako sa inyo. At the same time, gusto ko rin po kayong kamustahin kaya ako tumawag. Hindi po ako tumawag para makipag-away sa inyo. Ang ayos-ayos ko rito kanina bago ka tumawag. Kanina pa ako lang na masakit ang kinabubwisitan ko. Ngayon pati ikaw na rin. Ewan ko sa inyo, ma. O ano ba kasi talaga ang dahilan? Bakit ka ba tumawag? Hindi ko po alam kung sasabihin ko pa ba o bababaan ko na lang kayo ng telepono. Nakakawala po kayo sa mood eh. Naku, Nadja. Napakadrama mo talaga. Sabihin mo na lang kasi bago pa dumating yung pagkain namin. Ay, yung tungkol po sa work ko. Ibabalita ko lang po sana na na-promote ako. Ako na po ang team leader ng sales group namin. Ganun ba? Maganda yan! Ibig sabihin, tataas rin ang sweldo mo? Ba't nyo naman natanong kung tataas ang sweldo ko? Ay naku, Nadja. Ewan ko ba naman kung totoong matalino ka. Kasi kung matalino ka, sana nahahalata mo ng gusto kong magpadagdag dun sa perang pinapadala mo. Ngayong ka mo na na-promote ka sa trabaho at tataas ang sweldo mo, baka naman gusto mong dagdagan yung perang binibigay mo sa akin. Kawawa naman kami ng papa mo eh. Kulang na kulang ang binibigay mo. Mabuti pa yung kuya mo dati. Lagi may pasobra kung magbigay. Sayang nga lang at nag-asawa na. Nahaharang na tuloy ng misis niya yung padala niya para sa amin. Ay, mawalang galang na po. Pero sa pagkakaalam ko, wala naman pong sinabi sa akin si Papa na kinukulang ang budget nyo. Kayo lang po ang magastos sa inyong dalawa kaya nauubos ang perang padala ko. Bastos kang bata ka! Sige na po, bigla ako napagod kausap kayo. Ibababa ko na po ang phone. Ingat na lang kayo pag-uwi. Nakakairita! Meron po akong kuya Papadudot at siya po ang naging role model ko. Magaling din kasi siya sa klase at bukod doon ay mahusay din siyang tumugtog ng instrumento. Sa aming magkapatid ay siya rin po ang paborito ni Mama. Wala naman pong favoritism at pantay-pantay ang pagmamahal sa amin ng papa namin. Kaya nga nang makapag-asawa si kuya bagaman nag-share pa rin siya sa bahay ay ako na po ang sumalo ng lahat ng mga gastusin namin kasama ang maintenance na gamot ng mga magulang ko. Masakit po para sa akin na kahit na ginagawa ko naman ang lahat na makakaya ko para maging katulad ni kuya, ay hindi pa rin po ako paborito ni Mama. Hindi po siya ganong kalambing sa akin o ka-proud sa achievements ko noong nag-aaral pa ako. Basta nag-i-exist lamang ako pero simulat sa pool malayo na po talaga ang loob niya sa akin. Neto ko na lang nalaman ang dahilan kung bakit matapos ko silang maabutan ni Papa na nag-aaway, ako po at ang pagiging anak ko sa labas ang pinagtatalunan nila ng mga oras na yon. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Wala po akong pinagsabihan kahit na si Jelly na anak lamang po ako sa labas ni Papa. Pero pagkatapos ko pong malaman yon ay yun din ang turning point kung bakit ako umalis sa amin at nag-rent na lamang ng apartment. Ilang buwan ko rin pong hindi kinontak ang mga magulang ko pero dahil sa pakiusap ni Kuya ay nabigyan daan sa puso ko ang pagpapatawad. Oo, Papa Dudut. Pinatawad ko na si Papa dahil sa pagkakamali niya noon nang mambabae siya. Kaya nga para po makalimutan ko ang pinagdadaanan ko ay mas nagpakabisi na lamang po ako sa trabaho. Kulang na lang noon ay sa opisina namin ako tumira dahil kapag umuwi ako sa apartment ko ay nalulungkot lamang ako. Pero kahit na palagi ako nasa opisina kahit na day off ko ay wala pa rin po ako naging kaibigan o kasundo sa mga katrabaho ko bukod kay Jelly. Pakiramdam ko ay wala namang makakaintindi sa akin kaya mas gugustuhin ko na lamang na mag-isa. Ayoko rin po na ipakita sa iba na mahina ako dahil hindi ko gusto na kinakaawaan ako. Pero nagbago po ang lahat ng yon nang makilala ko si Nixon. Bagong recruit siya noon sa sales team namin bagaman matagal na rin siya
sa company. Hi Nadia, busy ka ba? Yeah, hindi mo ba nakikita? May ka-chat akong client. Grabe, ang sungit. Break natin, di ba? Awat muna sa pagtatrabaho. Bakit ba ang kulit mo, Nexon? Istorbo ka eh. Pasensya na. Ikaw naman kasi, sinin mo lang yung chat ko sa'yo kaninang umaga. Ang dami mong chat, hindi ko na matandaan kung ano bang tinutukoy mo. Huwag ka nang magalit. Sige ka, magkaka-wrinkles ka kaagad. Alam mo ang corny mo. Pasalamat ka may itsura ka kasi kung hindi, baka hindi na rin kita kinakausap ngayon. Ano ba yung sinasabi mong chat mo na hindi ko nireplyan? Sabihin mo na para matapos na. Ano kasi, yayayain sana kita mag-dinner mamaya. Ano? At bakit? Kasi I like you. Pwede ba? Tigilan mo nga ako sa kalokohan mo. Hindi ako nagloloko. Walang halong kalokohan ng confession ko na to, Nadia. Alam ko, busy kang tao at posible na i-reject mo ako. Pero gusto ko pa rin subukan. Bigyan mo lang ako ng chance na patunayan sa'yo na deserving ako. Na deserving ako sa attention mo. At papatunayan ko yon sa pamamagitan ng isang date. Hindi mo ba ako talaga titigilan? I'm sorry pero maiirita ka lang kung iti-turn down mo ako. Kasi patuloy lang kitang kukulitin hanggang sa pumayag ka. Sige, kung papayag ako, paano kapag hindi nag-work? Paano kapag wala tayong spark? Eh titigilan na kita. Promise. Please, Nadia. I really like you. Promise, hindi ka magsisisi sa date natin kung sakaling pumayag ka. I-spoil kita. Tatratuin kita na parang prinsesa. Aba dapat lang. Wag na wag mo akong dadalhin sa mumurahing restaurant kasi lalayasan talaga kita. Hindi bagay sa ganun ang isang tulad ko. Naman, matagal ko nang pinagandaan kung saan kita dadalhin. Sisiguraduhin ko na matutuwa ka at hindi ka magsisisi. Pero teka, ibig sabihin ba niyan? Pumapayag ka nang lumabas mamaya kasama ako? May choice ba ako? Eh siguradong hindi ka titigil sa pambubwisit sa akin pag di kita pinagbigyan. So, yes. Alright! Thank you sa chance, Nadia! Hindi ka magsisisi. Papadudot, gwapo po si Nixon, matangkad at matikas ang kanyang pangangatawan. Simula nang pumayag ako makipag-date sa kanya ay aaminin ko na na-impress niya ako, Papadudot. Naging close kami at hindi nagtagal ay nagsabi siya sa akin na gusto niya akong ligawan. Nang mga panahon na yon, pakiramdam ko ay lumulutang po ako sa ulap. Wala pa rin naman po kasi akong nagiging boyfriend since high school at college dahil nag-focus po ako sa pag-aaral ko. Kaya nga matapos dumating ni Nixon sa buhay ko ay na-excite po ako, Papadudot. At matapos ko siyang sagutin ay aaminin ko na feeling ko. Nagkaroon na ako ng kakampi at nadadivert ng relasyon namin ang atensyon ko sa pamilya ko. Kaya lang dahil sa strong personality ko ay nadodominate ko po si Nixon, Papadudot. Noong una hinahayaang ko lamang po na siya ang magdala ng relasyon namin. Pero nang tumagal, pakiramdam ko ay nagiging boring na pag magkasama kami. Hindi ko alam kung naging komportable na lang ba siya at hindi na rin po siya masyadong nag-e-effort. Ang isa pa sa pinakaayaw ko ay yung hindi consistent niya. Simula noon ay madalas ko na pong awayan si Nixon at simpleng bagay, ginagawan ko ng isyo kaya nauuwi kami sa pag-aaway. Bumalik yung ugali kong may pagkamaldita at masakit magsalita, Papadudot. Kaya aminado ako na madalas kong mainsulto at matapakan ng pagkalalaki ng boyfriend ko, Papadudot. Oh, bakit naman parang sinigang yung mukha mo? Ang asim ha? Sino ba kasi ang kachat mo? Si Nixon ba? Malamang. Sino pa nga ba? Ay nako, ang sungit talaga nito. Nagtatanong lang naman ako eh. Napaka mo talaga kahit kailan, no?
Kakainis naman, hindi na ako sinagot. Uy, may LQ sila. Pwede ba, Jelly, manahimik ka dyan? Baka sa'yo ko pa mabaling tong inis ko, masakal lang kita. Grabe, ang harsh mo. Teka, ano ba kasi yung pinag-awayan ninyo ni Nixon? Harmless question lang, Nads ha. Baka mamaya sabihin mo ang chismosa ko. Malapit ko na ngang sabihin yun. Kilalang kilala mo na talaga ako, no? Siyempre, kabangayan na kita since nag-aaral tayo, no? Ako lang ang dakilang si Jelly ang nakatatagal sa ugali mo. Di ba? Totoo naman yon. Teka nga, ano ba kasi yung nangyari sa inyo? Baka mapayuhan kita. Nag-away na naman kami ni Nixon. Pero feeling ko kasalanan ko kasi nagalit ako sa kanya. Di ba natatandaan mo, na-mention ko na plano naming umalis na kaming dalawa lang? Nagkataon na marami siyang free time kaya siya ang pinag-book ko ng hotel namin. Kaya lang, mali naman yung room na nakuha niya. Hindi na raw ba pwedeng ipakancel o papalitan? Hindi na kasi occupied na yung kwarto na gusto ko. Sayang, yun pa naman yung maganda. Kaya yun, nawalan na tuloy ako ng ganang ituloy yung alis namin. OMG, Nadja! Ibig sabihin wala na? Hindi na kayo tuloy ni Nixon nang dahil lang dun sa kwarto na hindi mo nakuha? Hindi lang yun basta tungkol sa kwarto, no? Si Nixon kasi hindi makaintindi. Malinaw naman yung instruction ko sa kanya at sinabi ko na gusto ko talaga yung room na yon. Excited na nga akong umalis kaso nangyari naman to. Tanda ko pa na sabi niya ayos lang daw na hindi namin nakuha yung kwartong gusto ko kasi marami pa namang ibang ganon. May ganyang eksena rin siya nung nag-date kami nung nakaraan. Hindi siya nakapagpa-reserve dun sa restaurant na gusto ko sanang kainan namin. Ang ending, kumain na lang kami sa kung saan. Alam mo, habang tumatagal, napapansin ko nagiging ayos na sa kanya na mairaos lang yung mga special moment namin. Kaya naman naiinis talaga ako, Jelly. Sa mga date namin, feeling ko parang sumasama lang siya. Walang effort, hindi man lang mag-suggest. Alam ko wala ka pang jowa, pero bilang babae, alam ko na gets mo ko. Aray ko naman sa walang jowa Konting preno naman. Dire-diretso ka magsalita eh. Ay, sorry naman po. Alam mo, kalmahan mo lang kasi. Masyado ka natitrigger kaya lumalabas na naman yung pagiging maldita mo eh. Huwag mo masyadong awayin si Nixon dahil baka lalo lang kayong magkalabuan. Sige ka. In fairness naman kasi dun sa tao na pagtsatsagaan niya yung ugali mo. Bakit? Masama ba na gustuhin ko maging perfect ang lahat sa amin ni Nixon? Siyempre, hindi masama yun. Kaso baka nakakalimutan mo, walang perfect sa mundong ibabaw, no? Baka saka pipilit mo na mag-adjust si Nixon sa gusto mong maging siya, magsawa yung tao at makipaghiwalay na lang sa'yo. Ikaw din, baka ending gumawa-ngawa ka dyan. Kaya nga kung ako sa'yo, isihan mo lang, cool ka lang, huwag kang palaging galit. Kunin mo na nga yung phone mo at tawagan mo siya. Mag-sorry ka. Ba't ko gagawin yun? Ako ang babae. Siya ang dapat mag-sorry. Gagawin mo yon dahil mahal mo siya. Hindi dahil kung sino ang tama. Kaloka ka. Hindi po ako yung tao na mahilig humingi ng sorry kapag may nasasaktan akong ibang tao, Papa Dudut. May ugali ako na pinapangatawanan ko na lamang yung kasalanan kahit na mali ako. Mabuti na lamang at nababalanse ko ang ugali na yon dahil nandyan ang best friend kong si Jelly para laging magpaalala sa akin ng mga bagay-bagay. Hindi naman po talaga ako pinanganak na masamang tao. More of a defense mechanism ko na lamang yon para hindi ako samantalahin ng iba. Kaya nga ng araw na yon ay kinuha ko ang phone ko katulad ng sinabi sa akin ni Jelly at tinawagan ko si Nixon. Kaya lang Papa Dudut, cannot be reached ang boyfriend ko. Naisip ko na baka nagtatampo pa rin siya sa akin kaya hindi niya ako gustong kausapin. Kahit masakit. Alam ko na kasalanan ko naman kung bakit niya yon nararamdaman at karapatan din niya na umiwas sa akin pansamantala. Umasa na lamang talaga ako na maayos ang relasyon namin sa lalong madaling panahon, kaso nga lang nagkamali po ako. Sabado po nang magkatampuhan kami. Hindi ko kinontak si Nixon ng buong araw ng linggo dahil gusto ko siyang makahinga. Kaya nga lang, nang dumating ang araw ng Lunes ay napansin ko na lamang
na hindi na siya ganon ka-sweet. Yun naman pala ay meron na siyang ibang babaeng pinopormahan at mas pinagtutuunan niya ng pansin. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na! Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! First boyfriend ko po si Nixon, Papa Dudut. At masakit sa akin ang napipinto naming paghiwalay sakaling hindi namin maayos ang relasyon namin. Pero dahil edukado akong tao at wala sa bukabularyo ko ang pakikipagbasagan ng bungo ay hinayaan ko na lamang po ang boyfriend ko na makipag-flirt sa iba. Sa katunayan, nagpatay mali siya na lamang ako at nagpaka-busy sa trabaho. Kahit na deep inside ay gigil na gigil akong masakal, yung babaeng mukhang walang kamalay-malay na taken na si Nixon. Sa katunayan, pati si Jelly ay napansin na rin ang pagiging invested ni Nixon sa babaeng yon. At may isa sa ilang beses na ring lumapit si Jelly sa akin para sabihin ang nakikita niya. Pero wala akong imik noon, Papa Dudut. Bagay na naiintindihan naman ni Jelly kaya tinigilan na lamang niya ang pangungulit sa akin. Nang araw na yon ay hindi rin ako niyaya ni Nixon na mag-lunch kasabay niya. At hanggang mag-uwian ay wala pa rin siyang planong kausapin ako. Doon ako na-bother, Papa Dudut, at naglakas loob na habulin siya para kausapin. Nixon, sandali, ano ba? Wala ka ba talagang balak hintayin ako? Ano ba kasing kailangan mo? Hindi mo ba nakikita na uuwi na ako? Wow! Bakit ganyan ang tono mo? Ikaw pa tong galit? Sinong hindi magagalit? Ang kulit mo. Sinundan mo pa talaga ako ha? Hindi pa ba malinaw sa'yo na gusto ko ng space? Pagkasama kita, nasasakal na ako. Sa totoo lang, Nadja. Pakiulit mo nga yung sinabi mo kasi parang nabibingi ako eh. Diyan ka naman magaling. Kapag kasalanan mo, nagbibingi-bingian ka. Kaya masisisi mo ba ako kung mainis na lang ako bigla sa presensya mo? Pwede ba, Nadja? Huwag ka na munang lumapit sa akin. Hindi pa ba halata na ayaw muna kitang makasama? Ayaw mo lang ba talaga kasi nagtatampo ka? O baka naman ayaw mo kasi makakaistorbo ko sa inyo nung kalandian mong babae? Ano bang pinagsasabi mo? Sinasayang mo oras ko. Alis na ako. Sandali! Sinabi ko bang talikuran mo ako? Ano ba kasing problema mo? Ganyan ka na ba talaga kapraning? Malala ka na talagang babae ka. Ano bang akala mo sa akin? Pinanganak kahapon? Alam ko kung anong nakita ko, Nixon. Alam ko yung mga panakaw mong tingin at haplos sa kanya. Yung mga pagbibiru mo habang kausap siya. Yung mga galawan mo, akala mo ba nakalimutan ko na ganun din ang ginawa mo sa akin noon? Sige, sabihin mo, sinong praning sa atin ngayon? Kapal ng mukha mo? Ganyan ka naman talaga eh. Mahilig kang gumawa ng dahilan para mag-away tayo. Napakapalingkera mo. Ah, palingkera ako? So ano ka? Santo? Ganon? Kapal mo? Ikaw tong harap-harapang niloloko ko? Ay, buwisit. Alam mo, Nadja, wala nang patutunguhan tong relasyon na to. Tapusin na lang natin ang lahat ng meron tayo para naman pareho na tayong matahimik. Ano? Anong sinabi mo? Sandali! Huwag ka naman ganyan, Nixon! Hindi ko naman sinasadya na awayin ka. Nagselos lang ako. Kasi nakikita kita na may ibang babaeng nilalandi. Alam ko nag-away tayo kaya nga binigyan kita ng space at time nung linggo. Hindi kita ginulo kasi yun din ang sinabi sa akin ni Jelly matapos mong di sagutin ang tawag ko. Tapos bigla ka na lang makikipaghiwalay sa akin ngayon? Huwag ka naman ganyan. Baka pwedeng pag-usapan muna natin to, please. Hindi ko alam kung pwede pa nating maayos ang relasyon natin. Dahil sa totoo lang, sawa na ako sa mga away natin, Nadja. Gusto ko na lang makipaghiwalay sa'yo para matahimik na ang buhay ko. Kaya pwede ba? Tutal, ikaw naman tong mahilig magmagaling sa relasyon natin. Hindi ka na dapat masyadong naapektuhan ngayon. Tanggapin mo na lang na ayoko na. At gusto ko nang tapusin ang lahat sa atin. Sige na, aalis na ako.
Huwag mo na akong susundan. Baka mabwisit lang ako lalo sa pagmumukha mo. Nixon, please! Huwag mo naman gawin sa akin to! Huwag mo akong iwan! Babawi ako! Kung gusto mo ng space, sige, pagbibigyan kita! Hindi kita guguluhin ng ilang araw o kahit ilang linggo! Huwag ka lang makipaghiwalay sa akin! Please naman! Nakikiusap ako sa'yo, Nixon! Nixon, sandali! Huwag ka munang umalis, please! Please! Ano ba? Akala ko ba matalino ka? Pero bakit parang hina mo namang umintindi? Ayoko na nga sa'yo. Kaya nakikipaghiwalay na ako. Huwag mo na kasing gawing komplikado ang lahat. At wag mo na rin akong pilitin. Dahil kapag sinabi kong ayoko na, ayoko na. Mabuti na lamang at dumating si Jelly ng panahon na yon para tulungan akong makatayo at alalayang tumabi. Datay may pinagtitinginan na rin po kami ng mga tao, Papa Dudut. Pero hindi ko na po yun inintindi pa dahil nga sa iyak na lamang ako ng iyak. Niyakap na lamang ako ng best friend ko at pinatahan bago kami nag-decide na umuwi na sa apartment ko. Tapos ay doon po ulit ako humagulhol at nilabas ang lahat ng hinanakit at sama ng loob kay Nixon sa paghihiwalay namin. May punto na sinisisi ko ang sarili ko, Papa Dudut. Matapos isumbat sa akin ni Nixon na kasalanan ko kung bakit bigla na lamang siyang nagsawa sa akin at sa relasyon namin. Pero sinabi ni Jelly na mali pa rin na basta na lamang akong hiniwalayan ni Nixon at hindi muna sinubukang ayusin ang issue niya sa akin. Sa lagay, para niya akong iniwan sa ere. Hindi po ako pumasok sa opisina ng 2 araw dahil alam kong kalat na sa buong kumpanya namin ang nangyari sa amin ni Nixon. May point na natakot po ako at nahiya sa mga sasabihin ng ibang tao. Pero sa huli naisip ko na kung hindi ako magpapaka-profesional, lalo lang nila akong titingnan na mahina. Kaya kahit kabado at masakit pa rin ang kalooban na magkita kami ni Nixon ay tinatagang ko na po ang loob ko, Papa Dudut. Kaya lang sa ikalawang pagkakataon ay muli na naman niya akong sinaktan. Nang walang pagdadalawang isip niyang pinagsabi sa mukha ko kung gaano sila kasweet ng babaeng nalaman ko na nga lang na ipinalit niya sa akin. Halos hindi po ako makahinga ng araw na yon, Papa Dudut. Mabuti na lamang to the rescue ang kaibigan kong si Jelly at sinamahan ako maghapon. Nilibang ko din po ang sarili ko pansamantala para mawala sa isipan ko si Nixon. Aaminin ko na naging okay naman ako noon at sinabi ko sa kanya na huwag na siyang mag-worry dahil kaya ko ang sarili ko. Kaso pagdating ko sa apartment ay hindi pa nga ako nakakapasok sa pintuan ay umiyak na ako, Papa Dudut. Kinagabihan, tinawagan ko si Jelly at pinapunta sa apartment ko dahil kailangan ko ng kasama at kaibigang maiiyakan. Saan ba ako nagkulang? Bakit ganun na lang niya ako kabilis na pinagpalit? Sige nga, Jelly, sabihin mo. Pangit ba ako? Nads, hindi ka pangit. In fact, ang ganda-ganda mo. Nagkataon lang na talagang gago yung si Nixon. Pambihira naman oh. Kala ko pa naman matino yung lalaki na yon. Isa rin palang makati. Alam mo, hindi pa rin mawala-wala sa isip ko yung sinabi niya. Napalengkera daw ako kaya nagsawa na lang siya sa akin at sa relasyon namin. Sana pala nakinig na lang ako sa'yo noon. Sana ko naging best girlfriend ako kay Nixon. Hindi niya sana ako iiwan ngayon at ipagpapalit sa iba. Kaso nang dahil sa ugali ko, inayuan niya ako. Sa bagay, hindi naman bago yung maraming naiinis sa akin dahil nga toxic ako.
Alam ko yun, pero wala naman akong magawa kahit gustong-gusto ko nang magbago. Naku naman, Nads. Nandun na tayo sa may pagka-toxic ka. Pero sino ba naman sa atin ang perpekto? Ako rin naman may nakakainis din na ugali. Pero kahit ganun, alam ko na nag-e-effort ka namang magbago. Nakikinig ka na sa akin. Hindi ka na katulad ng dati na mambabara na lang kagad o sarado para sa opinion at suggestion ng iba. Napansin ko na malaki talaga ang pinagbago mo nung naging kayo ni Nixon. Kaso syempre natitrigger ka pa rin. Bilang kaibigan mo, naiintindihan kita. Maraming beses na rin tayo nag-away kasi may mga pagkabastos talaga ang bibig mo. Pero may dahilan pa rin ako para manatili sa tabi mo at hindi sukuan ang friendship natin. Ay, alam kong hindi madali ang pinagdadaanan mo. Nararamdaman ko, Nads, may hindi ka kinukwento sa akin lalo na tungkol sa family mo. Kasi dati wala ka namang bukang bibig kundi sila eh. Pero lately, natigil na yun ah. Kaya medyo nagtaka ako. Hindi ako nagtanong kasi alam ko magsasabi ka naman pag ready ka. Tapos doon na rin nag-umpisa na maging busy ka sa trabaho natin. And at the same time, naging maldita ka. Nads, kung ano man yung pinagdadaanan mo, sana alamin mo rin na pwede kang mag-share sa akin dahil magkaibigan tayo, di ba? Oh, ba't ka naman biglang umiyak dyan? Ituloy ako naiiyak eh. Ikaw kasi ang dami mong sinabi tapos puro pa nakakaiyak. Ayos lang naman ako. Huwag kang mag-alala. Sira, ako ang best friend mo, no? Sa akin mo pa talaga sasabihing ayos ka lang kahit na hindi ka naman talaga okay. Nakita mo na ba yung sarili mo sa salamin? Mugto na yung mga mata mo sa kaiiyak. Tapos ang laki pa ng eye bags mo. Ang gulo-gulo rin ng buhok mo. Uy, marunong ka pa bang maligo? Sipahin kaya kita dyan. Gusto mo? Biro lang. Pinapatawa lang naman kita eh. Alam ko naman na ayaw mong kinakaawaan ka dahil nagmumukha kang mahina sa mata ng iba. Pero pwede mo namang ipakita sa akin yung mga... Yan. Kahit na sumasama ako sa'yo minsan. Kahit na marami akong sinabing hindi maganda sa'yo kapag nagagalit ako. Kapag mataas ang emosyon ng tao, mas nauunang mag-react ang dila niya kaysa sa isip niya. May mga paraan naman para makontrol mong magalit sa isang tao. Halimbawa, pwede kang huminga ng malalim o hindi kaya bumilang hanggang 10 sa isip mo. Lahat ng bagay pwedeng pag-aralan, Nads. Hindi ka habang buhay na ganyan. Siyempre, kung mag-e-effort ka, malaking tulong yon para magbago ka. At saka dapat ko pa bang sabihin sa'yo ng paulit-ulit na magkaibigan tayo? Oo, nakakapikon ka at ang sarap mong kutusan pag may time. Pero alam ko rin kung gaano ka kabait. Hindi lang talaga halata sa'yo. Kasi maladragon ka sa ibang tao pero para sa akin, para kang maamong tuta na may pusong mamon. Alam mo, ang dami mo talagang alam. Hindi, nagsasabi lang talaga ako ng totoo, no? Kaya nga, imbiyer na ako dyan sa ex mo dahil sa ginawa niya sa'yo eh. Feeling ko talagang nangati lang yan, tapos isinisi niya sa'yo ang pagiging taksil niya. Pabayaan mo na siya, Nads. Hindi mo siya deserve. Oo nga, masakit talagang maiwan. Pero isipin mo na lang, will ito ng Diyos para ilayo ka sa taong hindi para sa'yo. Alam mo, dalangin ko na lang na makilala mo yung lalaking hindi ka sasaktan at mamahalin ka ng higit sa naibigay ng Nixon na yan. Pero habang wala pa siya, ako muna jowa mo. Puro ka talaga kalokohan, Jelly. Bakit? Baka kaya siguro wala pa ako nagiging karelasyon dahil tayo talaga ang para sa isa't isa. Hoy, jackpot ka na sa akin, no? Ganda ko kaya. Tapos magaling ding... Hoy! Magluto! Tingnan mo to, ang dumi ng isip. Pinapatawa lang kita. Para kasing paksiw yung itsura mo ang asim. Aray! Tik naman makahampas, wagas. Nung nakaraan, sabi mo sinigang. Ngayon, paksiw naman. Akala mo di ka namumuro sa akin, no? Napakapikon mo talaga kahit kailan. Papa Dudut, hindi naging madali ang pag-move on ko dahil si Nixon ang unang lalaking minahal ko. At kahit na hindi gaanong nagtagal ang aming relasyon ay marami po akong na-realize.
Una, natuto akong pag-aralan ang hindi magandang ugali na taglay ko para alam ko kung paano ko ito babaguhin. Tapos, unti-unting sinubukan ko hanggang sa nakasanayan ko na nga. Siyempre, nasa tabi ko si Jelly along the process. Sinasamahan niya ako na umattend ng mga seminar tungkol sa anger management at kung ano-ano pa. That time, mas naintindihan niya rin, lalo ako, nang maikwento ko sa kanya ang pagiging anak ko sa labas. Hindi ko na po i-detalye ang current situation ng relasyon namin ng mama ko, pero so far ay nakikita ko naman na unti-unti na niya akong natatanggap bilang anak. Matapos ko nga noong kausapin siya at umiyak sa harapan niya. Kaya kahit papaano ay masaya na rin po ako ngayon, Papa Dudut. Araw-araw ay pinipilit kong maging mas mabuting tao. Hindi lang para sa sarili ko kundi para na rin sa mga taong nakapaligid sa akin. Kinalimutan ko na rin ang pagiging primadona at ginagawa ko ng lahat na makakaya ko para maging mabuti sa kapwa ko. Papadudot, alam ko na mahirap sa ating aminin ang toxic traits natin, pero naglakas loob akong sumulat sa inyo para ilahad ang kwento ko. Sana kahit papaano ay naka-inspire po ako ng iba na huwag pamarisan pa. Maraming salamat po and more power sa inyong programang Barangay Love Stories at sa chance na mapili ang storya ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Nadia. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi masamang maghangad ng komportableng buhay, ngunit kung makakamit natin yon sa maling paraan, laging may ganti ang kapalaran, Papadudot. Kaya naman kapag may pangarap tayo ay pagsikapan natin yon ng husto. Ikaw kabarangay, may gusto ka bang makamit sa buhay na ito? Dear Papadudot, kapag hindi ka kayang tratuhin ng tama ng isang lalaki, may iba pang gagawa noon para sa iyo. Naniniwala po ako doon dahil napatunayan ko na ang bagay na yon. Pero bago ko ikwento ang life story ko ay magpapakilala muna ako sa mga kabarangay natin. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Merela, 30 years old at taga Quezon City. Avid listener po ako ng Barangay Love Stories at lagi kong minamarathon ang mga kwento ninyo online, mapa YouTube man or Spotify. Nalilibang kasi ako at nakaka-relate sa mga pinagdadaanan ng mga kabarangay natin. Laki po ako sa hirap pero may utak naman ako. Mataas po ang pangarap ko sa buhay at sa sarili ko. Isa na doon ang makapagtapos ng kolehiyo. Kaso hindi agad ako nakapag-college kasi kinailangan kong magtrabaho ng full-time nung graduate ako ng high school, Papadudot. Namatay kasi si nanay kaya napilay po ang pamilya namin. Kay tatay naatang ang paghahanap buhay at responsibilidad sa aming 5 magkakapatid. Bali panganay po ako at hindi ko kayang pagsabayin ang pagkukolehiyo at pagtatrabaho kaya pansamantala ko munang isinantabi ang pag-aaral. Mekaniko sa talyer ang tatay ko at nagtatrabaho naman ako bilang sales lady sa isang mall ng ilang taon hanggang sa nakaipon at nakakuha ng scholarship sa isang university sa lugar namin. Nasa 2 taon na po ako sa college nang huminto ako dahil nabuntis po ako ng boyfriend kong si Estoy, Papadudot. Malaking dagok po sa akin ang nangyari pero aminado kong ginusto ko rin naman ang mga nangyari. Kaya pinangatawanan ko na lamang ang bagay na yon. Simula noon ay nag-live-in na kami ni Estoy habang nagtatrabaho siya sa isang 24 hours na lugawan at karinderya bilang cook at service crew.
Maliit lamang po ang kita ng kinakasama ko tapos nagkaroon ulit kami ng isa pang anak. Gayon pa man ay hindi ko pa rin nakakalimutan ang pangarap kong makapagtapos sa kolehiyo kaya ginawa ko ang lahat para matupad yon. Kinausap ko ng masinsinan si Estoy at napapayag ko siya na mag-aral ako ulit. Nag-enroll po ako sa ibang college matapos kong makakuha ng scholarship at doon ko pinagpatuloy ang naantala kong kurso. Gabi po ang klase ko at sa araw naman ay inaasikaso ko ang 2 anak namin, Papa Dudut. Mirela, napapansin ko napapadalas na yung pag-absent mo sa klase ko. Oo nga po, Sir Alfonso. Pasensya na po kayo. Kaya lang alam mo naman na malaking bagay yung attendance para pumasa ka. Kaso sa loob ng 1 linggo, 1 o 2 araw kang hindi pumapasok. Pag pinagpatuloy mo yun, maapektuhan na talaga ng husto ang grades mo, lalo na sa subject ko. Ay, naiintindihan ko po kaya nahihiya po ako sa inyo, Sir Alfonso. Ganon din po sa ibang mga professor ko kasi kahit sila kinausap na rin ako tungkol sa madalas kong pag-absent eh. Nangako na lang ako na sisikapin kong di na maulit. Ano ba kasing dahilan bukod dun sa lagi mo sinasabi na nagbabantay ka ng anak mo? Yung totoo, napapadalas po kasi yung away namin ng kinakasama ko. Pwede ko ba malaman kung bakit napapadalas yung away nyo? Yun kung ayos lang naman. Ayos lang naman po pero nakakahiya kasi sabihin. Huwag ka nang mahiya. Malay mo, mapayuhan kita. Kaya sige na, sabihin mo na. Madalas po namin pinag-aawayan yung bisyo niya. Napapabarkada rin kasi siya tapos napapainom. Imbis na matino siyang umuwi sa inuupahan namin pagkatapos ng trabaho niya, dumidiretso siya sa inuman kasamang mga tropa niya. Tapos, gabi na siya nakakauwi. Minsan nag-iiskandalo pa. Yun bang sigaw pa siya ng sigaw at gagawa ng eksena kaya nakakahiya po sa mga kapitbahay. Pag ganun pong nangyayari, hindi ko maiwan yung mga anak namin. Kasi wala naman pong mag-aalaga. Sinubukan mo na ba siyang kausapin tungkol sa bagay na yan? Naku, kung usap lang maraming beses na po, Sir Alfonso. Kaso para siyang ewan. Pasok sa kanang tenga, labas sa kaliwa. Walang pinagkatandaan kaya lagi kaming nag-aaway. Daig pa po yung mga anak namin sa pagiging pasaway at matigas ang ulo. Medyo mahirap nga kapag ganyan yung kasama mo sa buhay. Yung taong inaasahan mo makakatulong sa'yo, pero tumadagdag pa siya sa mga iniisip mo. Sabi mo nga, pasaway at matigas ang ulo. Kaya nga, Sir Kaya ayun, hindi ako nakakapasok. Alam naman niya na importante sa akin na makapagtapos ng kolehiyo. Tagal ko na rin po kasing nahinto, tapos ngayon nabigyan ako ng panibagong pagkakataon. Ayoko na pong sayangin yun. Tama naman yan. Alam mo, matalino ka. Isa ka sa mga estudyante na hinahangaan ko sa klase ko, Mirela. Kaya sana matapos mo yung pag-aaral mo kasi malaking bagay yun. Mas lalawak yung oportunidad mo, lalo na sa kursong kinuha mo. Kaya nga, Sir Alfonso, nagsisikap ako kahit medyo huli na akong nakatungtong ulit ng kolehiyo. Paanong huli na? Yun bang matanda na ako? 23 na ako, Sir Alfonso. Yung mga kaedad ko, nakapagtapos na sila, nagsisimula ng mag-job hunting. Ano naman kung nakapagtapos na sila? Nahihiya po kasi ako sa kanaiinggit. Makakapagtapos ka rin. Hindi mo kailangang mainggit sa kanila kasi darating ka rin dun. Kaya nga magsikap ka. Pumasok ka lagi para hindi maapektuhan yung grades mo. Kasi sayang naman kung babagsak ka dahil lang sa absences mo. Sinasabi ko to hindi lang bilang instructor mo, kundi bilang kaibigan na rin. Talaga po? Oo naman. Kaya huwag kang mahihiyang lumapit sa akin para humingi ng payo. Kasi papayuhan kita sa abot na makakaya ko. Naku, nakaka-touch naman po kayo. Kaya naman pala maraming estudyanteng nagsasabi na mabait kayo, Sir Alfonso Salamat po. Walang anuman. Ganito lang talaga ako kasi naging estudyante rin naman ako. At naiintindihan ko yung pinagdaraanan nyo. Pero syempre, hindi tayo pwede magpatalo sa mga hamon ng buhay. Lalo na kung meron tayong pangarap. Lagi nating ilaban na matupad yung mga bagay na gusto nating makamit. Tatandaan ko po yung mga sinabi niyo. Mabuti. Tungkol naman doon sa kinakasama mo, sana magbagong buhay na siya. Kasi kung hindi siya magbabago, baka isang araw bigla ka na lang matauhan.
bigla ka magsawa sa kanya at iwan siya. Sa lahat po ng instructor ko ay si Sir Alfonso ang naging close ko. Mabait kasi siya, magiliw magsalita at malambing ang boses. Tapos ay ramdam ko rin yung concern niya sa mga estudyante niya. Lalo na nga nung kinukumusta at tinatanong niya ako kung bakit napapadalas ang pag-absent ko. Hindi na nga ako noon nagsinungaling sa kanya at nag-open na rin kaagad tungkol sa problema ko, Papa Dudut. Masaya naman ako kasi naiintindihan niya yon at nakisimpatya rin siya sa akin. At habang tumatagal nga ay mas lalo kaming napalapit sa isa't isa. Hanggang sa umabot na yon sa punto na parang nahuhulog na ako sa kanya. Bukod kasi sa presence at mga advice ni Sir Alfonso, may mga bagay siyang ginagawa na para sa akin ay hindi na pangkaraniwan. Lalo na nung minsang binilhan niya ako ng pagkain kasi alam niya na nagtitipid ako at madalas din na hindi na ako nakakapagbaon. Nung una ay tumatanggi ako pero aminado naman ako noon na masarap din yung mga pagkaing ibinibigay niya. Kadalasan kasi sa mga binibigay niya sa akin ay first time kong matikman kaya may parte sa akin na sabik na tanggapin ang mga yon. Lagi rin niya akong pinakikisuyuang tulungan siya sa mga bagay na may kinalaman sa school. Katulad ng pagdidistribute ng test paper sa mga kaklase namin at pag-check ng mga ito. Pag-aayos ng chapters sa libro na for photocopy at kung ano-ano pa. Sinubukan ko pong hindi bigyan ng kulay ang ginagawa ni Sir Alfonso. Pero isang beses ay mayroon siyang inamin sa akin. Dahilan para ako ay may makumpirma, Papa Dudut. Salamat sa pagpapaiwan mo, Mirela. Dahil sa tulong mo, mabilis nating natapos yung pag-check ng test papers at pagre-record ng scores nyo. Malapit na rin kasi yung deadline ng pagpapasa ng grades. Kaya salamat ulit ha. Wala yun, Sir Alfonso. Ganito talaga pag tumatanda na, buhabagal na sa pagkilos. Hindi pa naman po kayo mabagal kumilos. Saka hindi po kayo mukhang matanda. Nambola ka pa. Hindi po pambobola yun, Sir. 50 na ako. Pero hindi po halata. Mukha po kayong nasa 30s pa lang. Binubola mo talaga ako eh. Sige ka, malapit na ako maniwala niyan. Maniwala po kayo. Saka di lang naman po ako yung nagsasabi na mukha kayong bata. Bukang bibig din po yun ng mga kaklase ko. Talaga? Kaya pala parang pinagchichismisan nila ako nung isang araw. Narinig ko kasi yung pangalan ko nung dumaan ako sa koridor. Tapos nakasalubong ko yung ilan sa mga kaklase mo. Di hata nila ako napansin. Yun nga po yun, Sir. Mukha po talaga kasi kayong bata. Siguro ang gwapo niyo po nung binata kayo. Medyo. Sabi ng misis ko. Nax, ang swerte naman po ng misis nyo. Paano mo naman nasabi? Kasi mabait na kayo. Tapos gwapo pa. Kung ganyan lang sana si Estoy, hindi na sana ako laging nangungunsumi sa kanya. Kaso hindi eh. Gwapo lang talaga siya pero ang sakit sa bangs. Kung ako kay Estoy, magpapakatino na ako. Kasi baka iwanan mo ako. Naku, mahal ko po siya kahit ganun yun, Sir. May gusto nga pala akong sabihin sa'yo. Ano po yun? Huwag ka sana magugulat sa sasabihin ko ha. Ay hindi ko po may papangako. Depende po sa sasabihin nyo. Pero wag naman po sana tungkol sa bagsak kong grades. Hindi yung tungkol doon. Ibang bagay ito. Ano po yun? Ano kasi Mirela eh. Nagugustuhan na kita. Po? Gusto nyo ako? Oo, pero hindi bilang estudyante ko. Higit pa ron. Pero, Sir Alfonso, Alam ko naman bawal kasi nga estudyante kita. hindi lang po dahil estudyante ninyo ko. Hindi po yun pwede kasi may asawa at mga anak na kayo. Tungkol dyan, matagal na kaming hindi okay ng misis ko. Hindi na nga kami magkasama sa iisang bahay. Kasal pa kami pero magkahiwalay na. Bakit naman po? Kasi may iba na siyang gusto. At doon siya nakatira sa lalaki niya. Mag-iisang taon na rin. Pumayag po kayo? Nung una, hindi.
Pero napagod na lang akong makiusap at magmakaawa sa kanya na ako yung piliin niya. Hindi na raw niya ako mahal at nakahanap na siya ng iba. Kaya ayun, pinayagan ko na sila mag-live-in. Ang sakit naman po nun. Medyo, pero ano pa bang magagawa ko? Hindi ko po alam ang sasabihin ko, sir. Okay lang, huwag mo nang alalahanin yun. Naikwento ko lang kasi naitanong mo. Maayos naman pakikitungo ko sa kanya kasi siya pa rin ang nanay ng mga anak namin. Kaya malaya pa rin siya nakakabisita sa bahay namin at nakakasama mga anak namin. Hindi ko sila pinagdadamot sa mama nila. Totoo nga po talaga na mabait kayo. Pero tungkol po dun sa inamin nyo, sir, alam nyo naman pamilyado na rin ako, hindi ba? May kinakasama na ako at may 2 na akong anak. Oo, alam ko pero nakikita ko nawawalan ka na ng gana sa kinakasama mo. Puro problema lang naman binibigay niya sa'yo, hindi ba? Pero mahal ko po si Estoy. Mahal mo nga ba o pinagtsatsaga mo lang siya makasama? Oh, kita mo na? Sir Alfonso naman. Magkaiba yung mahal mo sa pinagtsatsagaan mo lang. Kung gusto mo, sa akin ka na lang. Kilala mo naman ako. Kung ako pipiliin mo, wala ka nang aalalahanin pa. Hindi ko po inaasahan yung confession ni Sir Alfonso, Papa Dudut. Pero hindi naman ako noon nag-isip ng masama dahil kahit ako ay unti-unti na rin nahuhulog sa kanya. Ang kaso ay komplikado dahil pamilyado na siyang tao. Kasal pa rin sila ng asawa niya kahit hiwalay na at may mga anak na siya na halos kaidaran ko pa. Kaya inisip ko na baka nabibigla lamang siya sa mga sinasabi niya dahil nga may problema sila ng misis niya. Pero mukhang seryoso po talaga siya sa nararamdaman niya para sa akin. Gusto ko po sanang maniwala sa sinasabi niya na wala na akong dapat alalahanin. Pero hindi pa rin ako mapanatag ng mga panahong yon dahil meron na akong kinakasama at may mga anak na rin. Kaya naman sinantabi ko muna yung nararamdaman ko para kay Sir Alfonso at nagpa siyang ipagpatuloy na lamang ang casual naming student-professor relationship. Pero siya pa rin talaga yung palagi kong nakakausap at nahihinga ng payo kapag nagkakalabuan kami ni Estoy. Siya ang nagko-comfort sa akin at nagpapasalamat ako sa Diyos dahil lagi naman siyang nandun para sa akin, Papa Dudut. Pansamantala kong nakakalimutan ang bigat na mga pinagdadaanan namin sa buhay ng kinakasama ko. Noong ko naisip na sana'y si Sir Alfonso na lamang ang una kong nakilala at hindi si Estoy, na wala namang ginawa kundi ang bigyan ako ng sakit ng ulo ng mga panahong yon na kami ay nagsasamang dalawa, Papa Dudut. Buti na lang at nandyan si Sir Alfonso, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mabait naman po si Estoy lalo na ng mga unang taon ng pagsasama namin bilang magkasintahan. Hanggang sa magsama na nga kami, Papa Dudut. Yon ang dahilan kaya nagustuhan ko siya at aminado ako na mahal ko siya, Papa Dudut. Pero nagbago siya. Noong nagkaanak na kami at doon na rin lumabas ang tunay niyang ugali. Sabi ng mga matatanda, malalaman mo raw yung totoong kulay ng isang tao kapag nagsama na kayo sa iisang bubong. Napakakalad po sa bahay ni Estoy. Kung anong linis ko sa bahay ay siya namang duminya at burara, Papa Dudut. Kaya nga minsan ay hindi ko na mapigilang magbunganga dahil kahit pagod na ako sa pag-aasikaso, sa mga anak namin ay hindi man lang niya ako tinutulungan. Lagi niyang dinadahilan na pagod siya sa trabaho, kaya mas gusto na lamang niyang magpahinga, Papa Dudut. Bukod pa doon ay kulang din siya sa diskarte. Kontento na lamang siya sa kinikita niya. Marami siyang pangarap pero hanggang doon na lamang yon. Bahala na raw kung matupad o hindi ang mga pangarap niya. Basta ang mahalaga ay nangangarap siya. Kaya nga nagpursige ako makapag-aral at ginustong makapagtapos para may marating naman ako sa buhay ko. Kung pareho kami ng mindset ay pareho din kaming hindi makakausad. Sa paglipas ng mga araw,
Unti-unti po noong nababawasan ang pagmamahal ko kay Estoy at napupunta yon kay Sir Alfonso Papadudut. Babe, sardinas na naman na may itlog ulam natin? Eh yan lang kasi yung nabili ko sa perang binigay mo sa akin. Wala na ba talagang iba? Eh wala na. Huwag ka na nga maghanap ng iba. Wala naman ako mailalabas. Pasalamat ka na lang at kahit papano may ulam tayo. Sabi ko nga, ikaw talaga. Sinermonan mo pa ako. Eh ang kulit mo kasi. Eh kumain ka na. Nasaan yung mga bata? Natutulog pa. Mamaya ako nagigisingin para kumain. Bakit ang sungit mo? Hindi ako masungit. Eh ano yan? Ano yan? Kumukunot yung noo mo. Tapos nagsasalubong yung kilay mo. Nagsusungit ka eh. Ewan ko sa'yo, Esto, yung dami mong napapansin. Huwag ka na kasi masungit. Sige ka, papangit ka niyan. Eh kung nagpapatawa ka, pues hindi nakakatawa. Kumain ka na nga lang dyan. Dami mo pang sinasabi. Sorry na babe. Huwag ka na magalit. Sige ka, baka magising ang mga anak natin. Sa kulit ng mga yun, di tayo makakain ng maayos. Oo, tapos hindi mo naman ako tinutulungan magpakain sa kanila. Ako na lang lahat. Ikaw nandun sa sala, nanonood lang ng TV o kaya natutulog sa sopa. Mirela naman, tinutulungan naman kita sa ibang gawaing bahay ah. Sige nga, ano yung mga sinasabi mong tulong? Ako yung nag-igib ng tubig para sa pagbabanlaw mo ng mga labahan natin. Yun lang? Pinagmamalaki mo na yon? Oo, mahirap kaya magbuhat ng timbang may lamang tubig. Mabigat din yun ha. Mukha ngang bigat na bigat ka eh. Laging natatapon yung laman kaya pagdating nung timba, kalahati na lang yung lamang tubig. O sige, bukod doon. Ano pang naitulong mo? Ako naghuhugas ng pinggan. Oo, ikaw nga. Pero ginagawa mo lang yun kapag galit na ako at malapit ko ng ibato sa mukha mo yung mga plato. Eh, ikaw na yun. Kesa naman sa walang ginagawa, di ba? Ewan ko sa'yo. Kailangan pa talaga na magalit ako para lang kumilos ka. Hindi ka naman baldado, hindi ka naman inutil, pero parang kang robot na disusi. Sakit mo naman magsalita, babe. Eh naku, wag mo na nga ako matawag-tawag na babe. Naalibadbaran ako sa'yo. Naglalambing lang naman eh. Wag ako yung lambingin mo, wala ako sa mood. Teka, napapansin ko lagi ka nalang wala sa mood pag naglalambing ako ah. Kahit kiss ko, tinatanggihan mo na rin. Hindi ka naman ganyan dati ah. Nakakatampo ka na ah. Maliit na bagay pinalalaki mo. Para yun lang nagtatampo ka na agad? Malamang. Parang asawa na nga kita eh. Tapos ayaw mo magpahalik sa akin? Natural magtatampo ako. Ikaw ah. Anong ako? Baka may iba ka na, kaya nanlalamig ka na sa akin. Yung utak mong nilalamig kaya kung ano-anong naiisip mo. Wala akong iba. Baka ikaw ang meron. Kung magkakaroon naman ako ng iba, sana noon na... bakit ka na mamalo? Nagtatanong ka pa talaga? Kumain ka na nga lang dyan. Totoo naman yung sinasabi ko. Alin sa mga sinabi mong totoo? Yung sa pagkakaroon ko ng iba. Noon pa lang sana, kaso mahal nga kita. Kaya pahalik na ako, babe. Halika mo mukha mo, nakakabwisit ka. Grabe, sungit. May dalaw ka ba? Baka gusto mo talampakan kung dumalaw sa mukha mo. Alam ko, Papa Dudut, na may mga pagkukulang din ako kay Estoy, pero sana ay alam niya rin noon yung mga pagkukulang niya sa akin. Pero sa nakikita ko na mga panahong yun ay parang hindi niya naman yon nararamdaman. Sarili lamang niya ang iniisip niya, Papa Dudut. At lagi niyang pinagsasawalang bahala yung nararamdaman ko. Ilang beses ko rin naman siyang sinuportahan at kinumbinse na maghanap naman ng maayos na trabaho. Yung may regular na kita dahil lumalaki na rin naman yung pangangailangan ng pamilya namin. Pero parang wala pa rin sa kanya yon, Papa Dudut. Sinasabi lang niya na makontento kami sa kung ano ang meron at wag nang maghangad ng sobra dahil hindi naman kami mayaman. Yon ang punot dulo ng kawalan ko ng gana sa kanya. Wala talaga siyang pangarap sa buhay. Kaya naman hinanap ko kay Sir Alfonso ang kalinga at pagmamahal na hindi ko nakukuha sa kanya. Pumayag po ako na magkaroon kami ng secret relationship kapalit ng pera. Opo, binibigyan niya ako noon ng pera. Tulong na rin daw niya sa akin at sa mga anak ko. Tinanggap ko na lamang kasi kailangan namin yon, Papa Dudut.
Kay Sir Alfonso ko po naranasan yung tinatawag nilang princess treatment. At ang sarap po pala sa pakiramdam na tinatrato ka ng tama. Sa loob ng 2 buwan ay sobrang saya po ng naging pagsasama namin ng professor ko kahit na pataguyon papadudot. Sir Alfonso, Mirela, anong ginagawa mo rito? busy po ba kayo? Hindi naman. Bakit? May sasabihin po kasi ako. Ha? Teka, maupo ka nga muna. Mukhang importante yan Ganun nga po, sir. Oh, ano ba yung sasabihin mo? Kasi po, hindi pa po kasi ako dinadatnan ngayong buwan kaya medyo nag-aalala na ako. Bukod po doon, nakakaramdam din ako ng pagkahilot, naduduwal ako tuwing umaga. Kaya nagdesisyon na po ako na mag-PT. Ano naman resulta nung nagpiti ka? Positive po. Ano? Buntis po ako. Anak niyo po tong pinagbubuntis ko. Teka. Inulit mo ba yung piti? Baka kasi akala mo buntis ka pero hindi naman pala. Inulit ko na po. 2 beses ako nag-PT pero ganun pa rin ang resulta. Positive pa rin po. Buntis po ako. Ay, nalinti ka na. Ano pong ibig niyong sabihin? Hindi ka pwedeng mabuntis. Kasi pag nalaman niya na misis ko baka… Baka ano po? Teka, ano naman pong pakialam ng misis niyo rito hiwalay na kayo? Ano kasi, may kailangan din ako sabihin sa'yo. Ha? Ano yan? Bakit matapos kong sabihin na buntis ako may sasabihin ka rin? Huwag ka sumigaw. Baka may makarinig sa'yo. Oh, huwag kang umiyak. Pasensya ka na talaga. Bakit ba kasi kayo nagagalit sa akin? Hindi ko naman yung sinasadya. Nagulat lang ako doon sa sinabi mo. Sabi mo hindi ako pwedeng mabuntis kasi baka malaman ng misis mo. Bakit? Ano po bang mangyayari kapag nalaman niya? Nagkabalikan na kami, Mirela. Pasensya ka na kasi hindi ko nasabi sa'yo kaagad. Kailan pa po? Magdadalawang linggo pa lang naman. Kaya pala lagi kayong may kausap sa cellphone nyo tapos lagi kayong nakangiti. Yun naman pala okay na kayo ng misis nyo. Asawa ko pa rin siya. Nanay pa rin siya ng mga anak ko. Pero paano ako? At yung magiging anak natin? Sa totoo lang, hindi ko alam. Hindi ko alam kung paano na to ngayon. Ayoko na masira ulit kami ng asawa ko. Mahal ko siya. Di ako makapaniwala na mahal mo siya ulit ng ganun lang. Ano ko? Para usan? Hindi naman sa ganon. Ganun na rin yun. Kunwari pa kayo ginawa nyo lang akong kabit. Minahal kita pero hindi kita kayang panagutan. Pati na yung bata yung pinagbubuntis mo. Kaya sana maintindihan mo. Hindi ko po kayo maiintindihan. At kahit ano pang gawin yung paliwanag, hindi ko maiintindihan yung panloloko nyo sa akin. Ginawa nyo akong tanga. Sa una pa lang naman, alam naman natin na komplikado yung relasyon na meron tayo. Kaya sana hindi ka na umasa na lalalim yun ng gusto. Hindi naman sana ako aasa kung hindi nyo sinabing mahal nyo ako eh. Mahal pa rin naman kita pero mas mahal ko yung asawa ko. Sana maintindihan mo yun. Pero paano na yung magiging anak natin? Alam niyong lagot ako kay Estoy pag nalaman niya na buntis ako ng ibang lalaki. Ipalaglag mo na lang yung bata. Ano sabi niyo? Mali naman kasi talaga na nabuo yung batang yan. Kaya ipalaglag mo na lang. Total, dugo pa lang naman yan. Komplikado na yung sitwasyon. Kaya wag mo nang palalain pa. Hindi po ako makapaniwala sa sinabi ni Sir Alfonso na hindi niya kayang panagutan ang dinadala ko dahil mas magiging komplikado lang ang lahat, Papa Dudut. Hindi ko maiwasang magalit dahil saka pa niya yon sinabi kung kailan nagbunga na ang lihim naming relasyon. Kasabay noon ay hindi ko na rin naitago yung pag-aalala ko dahil baka malaman ni Estoy na pinagtaksilan ko siya, Papa Dudut. Natakot ako sa pwede niyang gawin sa akin o sa mga anak ko. Ayoko pong may mangyaring masama sa amin. Doon ko naisip na ipapahamak lamang ako ng batang nasa sinapupunan ko. Kung hindi kasi siya nabuo.
hindi magiging magulo ang lahat. Naisip ko rin na hindi pa ako handang magkaanak ulit sa pangatlong pagkakataon dahil mas lalo noong mahahadlangan ang mga pangarap ko na makapagtapos ng pag-aaral at umasenso sa buhay. Kaya naman kahit na masakit Papa Dudut ay pumasok na sa isipan ko noon na ipalaglag na lamang ang bata. Tulad ng sinabi ni Sir Alfonso. Alam kong mali at malaking kasalanan ang naisip kong gawin Papa Dudut. Pero nilamon na ako ng matinding takot ng mga panahong yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Desidido na sana ako noon na ipalaglag ang batang dinadala ko. Pero biglang nagbago ang desisyon kong yon nang mapadaan ako sa may simbahan. Sakto pa na may misa na mga oras na yon Papa Dudut. Pumasok ako at nakipag-usap sa Diyos para humingi ng tawad sa malaking kasalanan na naisip kong gawin. Sakto na nagbimisa kaya pumasok ako at doon po ako humingi ng tawad sa Diyos dahil sa mga naisip ko. Nagdasal po ako at sinabi ko sa Kanya na hindi ko na pagpaplanuhang sakta ng bata na nasa sinapupunan ko Papa Dudut. Parang natauhan ako pagkatapos ng misa kaya nagpasya ako na ipagpatuloy na lamang ang pagbubuntis. Nagawa ko pa namang itago yon sa lahat dahil hindi pa naman kalakihan ng tiyan ko. Iniwasan ko na rin si Sir Alfonso matapos ang sinabi niya sa akin nung huling beses kaming magkausap. Dismayado ako sa kanya dahil sa inasal niya. Naniwala ako na siya yung pinakaunang poprotekta sa akin at sa magiging anak namin pero hindi niya yon nagawa Papa Dudut. Naduwag siya. Malakas lang ang loob niya na gumawa ng kalokohan pero hindi naman pala niya kayang panagutan. At kahit na ano pang dahilan niya ay wala na akong pakialam pa. Hindi naman ako humiling ng kasal sa kanya. Ang gusto ko lang ay sustentuhan niya kami ng anak ko. Mahal ko siya pero alam kong imposible ang relasyon namin lalo na't komplikado ito. Kapag nalaman pa ng mismong eskwelahan yung namamagitan sa amin ay may posibilidad na matanggalan siya ng lisensya na makapagturo. Dahil sa mga aksyon ko ay nag-alala rin po si Sir Alfonso kaya kinulit niya akong makipagkita sa kanya para makipag-usap Papa Dudut. Mirela, salamat sa pagpayag mo na makipag-usap sa akin. Eh, ang kulit nyo kasi. Akala ko ba tapos na tayo? Ano ka mo? Pwede ba, Sir Alfonso? Huwag na kayong magtanga-tangahan dyan. Di ba ang sabi nyo nagkaayos na kayo ng misis nyo? At sinabi nyo rin na mas mahal nyo siya kaysa sa amin ng baby ko. Ibig sabihin nun, tapos na tayo. Doon na kayo sa pamilya nyo. Huwag ka naman ganyan oh. Anong wag akong ganyang pinagsasabi ninyo? Huwag mo naman ako ipagtabo yan. Ano pong gusto nyong gawin ko? Yakapin kita at makipagharutan sa inyo? Oo, yakapin mo ako. Kasi mahal pa rin naman kita. Ang kapal din naman ng mukha nyo, no? Makapal na kung makapal. Pero nagsasabi lang ako ng totoo. Nakalimutan nyo na ba yung sinabi nyo sa akin? Sabi nyo, mali na nagkaanak tayo at wag na rin akong umasa na lalalim pa yung relasyon natin. Tapos sasabihin nyo sa akin ngayon na wag ko na kayong ipagtabuyan kasi mahal nyo pa rin ako? Ayusin nyo na muna yung pag-iisip nyo. Nahahalata tuloy yung edad nyo. Nabigla lang naman ako nung sinabi ko yun sa'yo. Narealize ko na hindi ko pala kayang mawala ka sa akin. Pero yung anak natin, kaya nyong mawala. Sa inyo pa nga mismo nang galing na ipalaglag ko siya, di ba? Patawarin mo sana ako. Sa Diyos kayo humingi ng tawad, wag sa akin. Buti na lang talaga, hindi ako kasing sama nyo. Kung hindi, baka nakagawa pa ako ng bagay na pagsisisihan ko rin sa huli. Ibig sabihin, hindi mo pinalaglag yung baby natin? Baby ko. Baby ko lang to kasi nga ayaw mo naman sa kanya, di ba? Ako pa rin ang tatay ng batang yan. Huwag mo naman ipagkait sa akin na maging ama ulit. Paano ko nga ibibigay yung karapatan na kilalanin kang ama ng batang to kung ginusto mo siyang mawala? Babawi ako. Susustentuhan ko ang anak natin. Ako nang bahala sa kanya. Sa inyo. Please, Mirela. Bigyan mo pa sana ako ng isa pang pagkakataon para patunayan yung nararamdaman ko sa'yo.
Mahal ko kayo na magiging anak natin. Mahal ko rin naman po kayo pero natatakot ako. Kahit na ayoko nang ipalaglag tong baby natin, hindi ko pa rin alam kung paano ko sasabihin kay Estoy yung tungkol dito. Sa ngayon kasi, kaya ko pang itago to kasi hindi pa naman halata yung tiyan ko. Pero paano pag lumaki na to? Isa lang yung paraan na naiisip ko. Makipaghiwalay ka kay Estoy. Tapos iuwi kita sa probinsya namin sa Javier Leyte. May matitiran kayo doon. Naayos ko na lahat. Doon na kayo tumira na magiging anak natin. Nasisiraan na ba kayo ng ulo? At talagang desidido na kayong gawin akong kabit? Hindi mo na rin namamahal si Estoy. Kaya bakit nakikisama ka pa sa kanya? Kasi may mga anak kami. Iwanan mo na rin sa kanya yung mga anak ninyo. Magsimula ka ulit. Magsimula tayo na magiging anak natin. Kaunting pagsasakripisyo lang naman yung gagawin mo. Tapos hindi mo na ulit mararanasan maghirap. Hindi ako mayaman, pero gagawin kong lahat para mabigyan kayo ng komportabling buhay. Sige na, Mirela. Pumayag ka na. Diba, mahal mo naman ako? Seryoso ba kayo sa gusto nyong ipagawa sa akin? Gusto nyong iwan ko ang mga anak namin ni Estoy? Magkakaanak na rin naman tayo eh. Siya na lang yung mahalin mo at alagaan. Hindi naman mahirap gawin yun. Demonyo ka? Hindi ko akalain na masasabi mo yan. Gusto mo talaga na iwan ko ang mga anak ko para sa'yo? Hoy, para sabihin ko sa'yo, wala akong balak na maging kabit habang buhay. Ayokong ikahiya ko ng mga anak ko. Matagal pa naman bago mangyari yun. Mapaghahandaan pa natin. Kaya pa naman natin itago ngayon eh. Hindi natin maitatago yung totoo. Kaya ngayon pa lang, tapusin na natin to para hindi na lumala yung gulo. Kung makikipaghiwalay ka sa akin, malalaman ni Estoy na nangaliwa ka. Naisip mo na ba kung ano mangyayari sa'yo pag nagkataon? Bahala na. Hihingi na lang ako ng tawad sa kanya. Kung tatanggapin niya pa rin ako, handa akong bumawi. Pero kung ayaw niya, wala na akong magagawa. Karapatan niyang magalit at hindi ako tanggapin. Kasi ako naman yung nagkamali sa amin. Sana ganun ka rin. Sana handa ka rin panagutan yung nagawa mong pagkakamali. Papa Dudut, plano ko na sanang tapusin noon ang namamagitan sa amin ni Sir Alfonso. Pero nakiusap siya sa akin na huwag kaming maghiwalay dahil hindi niya raw kakayanin. Nalilito po ako sa kanya noon kasi ayaw naman niya akong panagutan noong una. Pero ayaw niya rin akong palayain. Sa huli ay nakipaghiwalay na rin ako sa kanya. Ayoko na kasing dagdagan pa yung pagkakasala ko sa mata ng Diyos at sa batas ng tao dahil sa ginawa namin. Nagkasundo na lamang po kami ni Sir Alfonso na susustentuhan niya ang batang dinadala ko pero wala kaming pagsasabihan na siya ang ama. Pero hindi namin inaasahan na natunugan pala ng asawa niya ang tungkol sa pagkikita namin. Sinundan siya nito at nahuli kami sa akto na magkasamang kumakain. Gulat na gulat po kaming pareho, Papa Dudut, lalo nung galit nitong hinablot ang buhok ko para sa bunutan. Inawat po kami ni Sir Alfonso pero wala rin siyang nagawa kasi pinagtulungan na ako ng mag-ina niya. Sumunod din pala ang anak nilang babae ng gabing yon kaya wala po akong kalaban-laban sa kanila, Papa Dudut. Inawat kami ng mga crew sa naturang fast food chain na kinakaroon na namin. Ilang sandali lang matapos yon ay namalayan ko na lamang na dinudugo na pala ako. Natakot pa ako noon at ganoon din si Sir Alfonso kaya dali-dali niya akong dinala sa pinakamalapit na ospital. Kaya lang, huli na ang lahat. Dahil sa nangyari ay tuluyan na akong nakunan. Tuluyan na nga pong nalaman ni Estoy ang pangangaliwa ko noong puntahan niya ko sa ospital, Papa Dudut. Kitang-kita ko sa mga mata niya yung matinding galit at pandidiri sa akin. Walang patid ang luha ko noon habang humihingi ng tawad sa kanya. Pero hindi pa raw niya kayang ibigay yon. Hindi niya rin alam kung kaya pa niyang ibigay yon pagkatapos ng lahat. Gusto ko ring magalit sa kanya dahil sa mga pagkukulang niya pero mali na isumbat ko yon sa kanya para lang bigyan ng katwiran ang kasalanang nagawa ko. Kung tutuusin ay mas malaki yung kasalanan ko sa kanya. Tungkol naman kay Sir Alfonso ay nawala na ako ng balita sa kanya at sa pamilya niya dahil hindi na rin naman ako noon nakabalik sa school. Tuluyan na akong huminto, Papa Dudut.
Estoy, tama na yung pag-inom mo. Lasing ka na eh. Baka mamaya maistorbo mo na naman ang mga kapitbahay natin. Matulog ka na dun sa kwarto. Huwag mo nga akong inuutusan. Tsaka huwag mo rin akong hahawakan. Nandidiri ako sa'yo, Mirela. Hanggang ngayon ba? Hindi mo pa rin ako napapatawad. Paano kita patatawarin? Nagpagalaw ka sa ibang lalaki. Tapos dun pa talaga sa profesor mong amoy lupa. Huwag mo namang pagsalitaan ng ganyan yung tao. Okay, tamo. Pinagtatanggol mo pa yung matandang yun. Hindi ko siya pinagtatanggol. Pero mali rin naman na pagsalitaan mo siya ng ganun. Anong gusto mong gawin ko? Palakpakan yung kalokohang ginawa nyo? Hindi naman sa ganun. Alam naming mali yung nangyari. Siguro karma na namin yung pagkawala ng anak namin. At habang buhay ko yung dadalhin sa konsensya ko. Buti alam mo. Kasi hindi ko na rin makakalimutan yung ginawa mo. Sobra ka eh. Napakasama mong babae. Oo, may pagkukulang ako sa'yo pero yung manlalaki ka, iniputan mo ako sa ulo eh. Nagpagalaw ka na nga sa kanya, nagpabuntis ka pa. Alam mo ba kung gaano kasakit yun para sa akin? Nanliliit na nga ako tapos sa ginawa mo, tinapakan mo pa yung pagkalalaki ko. Alam ko. Kaya nga humihingi ako ng tawad sa iyo eh. Hindi na maibabalik ng paghingi mo ng tawad yung tiwala ko sa'yo kasi sinira mo na yun. Bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon, Estoy. Ano pang pagkakataon yung gusto mo? Sa tingin mo ba, ganun lang kadali kalimutan yung ginawa mo? Huwag ka nang umasa na mapapatawad kita agad. Hindi ko naman hinihiling na patawarin mo ko agad pero sana isipin mo rin yung pamilya natin. Ikaw na rin yung may sabi. May pagkukulang ka kaya hinanap ko sa iba yung mga bagay na wala sa'yo. Hindi sana mangyayari yun kung hindi ka nagkulang sa pamilya natin. Kasama nga kita pero parang mag-isa lang ako sa lahat. Parang ako lang yung may pangarap para sa atin. Anong gusto mong gawin ko? Sige nga. Magsimula tayo ulit. Bumawi ka. Babawi rin ako. Magtulungan tayo para sa mga anak natin. Kung makapagsalita ka, akala mo ganun lang kadali yun. Palibhasa, ikaw yung nagloko. Wala namang madali lalo na sa pagbuo ng pamilya. Mas lamang yung hirap kaysa sa ginhawa. Marami tayong isasakripisyo pero kakayanin kasi inspirasyon natin ang mga anak natin. Inalok ako ni Sir Alfonso ng mas komportabling buhay pero kapalit nun, iiwan ko kayo ng mga anak ko. Hindi ako pumayag. Hindi ko kayang mapalayo sa mga bata. At ganun din sa'yo kahit na unti-unti nang nawawala ang pagmamahal ko sa'yo. Ikaw pa rin naman ang ama ng mga anak ko. Kahit ganito ko, mahal pa rin kita. At mahal ko yung mga bata. Pero di ko naisip humanap ng iba para saglit na takasan yung responsibilidad ko sa pamilyang to. Malaki yung kasalanang nagawa ko. Kaya kung kinakailangan kong humingi sa'yo ng tawad araw-araw, gagawin ko. Hindi ko alam kung kailan kita mapapatawad o kung darating pa ba yung araw na yon. Kaya huwag ka nang umasa na babalik pa tayo sa dati. Alam ko. Pero tama ka rin naman sa sinabi mong malaki yung pagkukulang ko sa pamilya natin. Masyado akong naging panatag. Akala ko kasi sapat na yung maipakita ko na nagpakaama ko. Akala ko kasi ganun lang kasimple maging tatay. Pero hindi ko alam na kulang pa pala yun. Malaki rin yung pagkukulang ko sa'yo kasi hindi ko sinuportahan yung pangarap mo. Kaya lalo nang nagkandaleche-leche. Kung galit ako sa'yo, mas nagagalit ako sa sarili ko. Bakit kasi kailangan pang humantong sa ganito ang lahat? Hindi na natin maibabalik yung nangyari. Pero pwede naman tayong bumawi at mas gawin kung ano yung tama. Ikaw pa rin naman yung lalaking minahal ko. At kayo ng mga anak natin yung pinili ko. Kaya sana, mapagbigyan mo pa ako. Kahit isang pagkakataon lang ulit. Hindi po kami naghiwalay ni Estoy, Papa Dudut. Sa halip na mangyari yon ay magkasama naming ginampanan ang pagiging magkatuwang sa pamilyang binuo namin. Malaki po ang pagkakasala ko sa kanya bilang partner kaya araw-araw ko yung pinagsisisihan. Lagi rin po akong bumabawi sa kanya para hindi na niya maranasan yung pakiramdam na minsan ko siyang pinagpalit sa iba. Bukod doon ay lagi rin akong nagdarasal sa Diyos. Natulungan akong makapagbagong buhay at maging malakas ang pananampalataya para malabanan ko ang mga tukso sa paligid ko. Akala ko dahil
bumabawi na ako noon sa mga maling nagawa ko, ay magiging maayos na ang lahat, Papa Dudut. Pero nagkamali ako. Sa pagkakataong yun ay si Estoy naman ang nangaliwa at sa huli ay pinili niyang sumama sa babae niya. Iniwan niya kami ng mga anak niya ng ganon na lamang. Sobrang sakit po ng ginawa niya pero wala naman akong nagawa. Hindi ko na siya napilit pang bumalik sa amin ng mga anak niya dahil desidido na siyang panindigan ang bago niya. Ang sakit lang sa parte ko na pinili ko sila pero iiwan niya rin pala kami. Siguro'y hindi pa rin talaga ako lubos na napatawad ni Estoy sa kasalanang ginawa ko sa kanya. Naisang tabi lang yon pero hindi tuluyang nawala, Papa Dudut. At wala na akong magagawa kundi tanggapin yon, Papa Dudut. Kung tatanungin niyo ako kung may balita pa ako kay Sir Alfonso, ang huling nalaman ko ay sumakabilang buhay na siya dahil sa COVID. Binalita lang po yon sa akin ng dati kong kaklase. Pero hindi ko na inalam kung naging maayos pa rin ba ang pagsasama nila ng misis niya matapos nitong malaman ang naging relasyon namin. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyo na mai-ere ang istorya ng buhay ko at sana kahit papaano ay may natutunan ang mga kabarangay natin sa mga naranasan ko na mga pagkakamali sa buhay. Muli, God bless sa inyo, Papa Dudut, and more power sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Merela. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mahirap aminin ang nararamdaman mo sa isang tao lalo na kung pakiramdam mo ay hindi kayo bagay at hindi dapat pinagtatagpo. Mahirap ding sabihin sa sarili na tumigil na sa kakaasa lalo kung alam mong sa puso mo ay siya lang ang nag-iisa. Ikaw kabarangay, kaya mo bang turuan ang puso mong kalimutan siya? Dear Papa Dudut, kung gaya lang sana ng teleserye ang love life ko ay baka sa dulo ay happy ending din ang ma-experience ko. Ako nga pala si Buboy, 25 years old at mahirap pero pogi. Anak ako ng isang family driver at naipasa ang trabaho ng tatay ko sa akin. Nang may stroke siya at kailangan ng kahalili sa pagdadrive sa kanyang mga amo. Dito na iikot ang kwento ko. Dahil sa pagiging driver ko ay nakilala ko si Yasi. Kaedad ko lamang siya ang nag-iisang anak ng mga amo ko. Siya ang pinagdadrive ko. Maganda si Yasi at mukhang artista talaga. At unang beses ko siyang nakita ay natulala ko. Para ko nakakita ng leading lady sa teleserye. Madalas siyang nakasuot ng makukulay at maiksing damit na bumabagay naman sa kanya. Matataas ang takong at laging nakasuot ng makeup. Akala mo talaga ay artista na laging naka-ready para sa taping. Panay nga ang tingin ko sa kanya at iniisip ko kung napanood ko na nga ba siya sa TV o di naman kaya ay nakita sa isang magazine. Pero sadyang maganda lang siya, sabi ng mga kasambahay nila, at hindi siya artista. Kung sagad sa kagandahan si Yasi ay sagad din ito sa kasupladahan at pagiging maarte. Alam kong tipikal na ugali na yon ng mga spoiled na mayayaman at tulad ni Yasi. Kaya lang ay nanghihinaing ako sa ganda niya lalo't almost perfect na siya sa paningin ko. Pero ganoon siguro talaga, Papa Dudut. Hindi ibibigay sa iyo ni Lord ang lahat. Tulad ko, pogi lang ako pero mahirap lang at hindi rin naman ganong katalino.
Paraan ito ni Lord para ipakita na pantay-pantay ang tingin niya sa lahat ng kanyang mga anak. Sa unang beses na pinag-drive ko si Yasi, nasampulan ako ng pagiging maarte at mataray niya. Hindi ko yon napaghandaan lalo't unang beses ko yon na ipinag-drive siya, Papa Dudut. Good morning, Ma'am Yasi. Aha, Saan po tayo ngayon? sa office muna ni Mommy. Mukhang sad girl si Ma'am Yasi ngayon ah. What? Smile naman po kayo dyan. Para ganaan ako mag-drive. Ngumiwi o ngumiti man ako, wala kang ibang choice kundi mag-drive. Now go! Drive! Sungit talaga. Malakas na naman siguro ang regla. What did you say? Sabi ko po, haharurot na sa office ng inyong mami. Mamaya rin ihatid mo ako sa rest house namin sa Tagaytay. I need to be there before dark. Nako, malilintikan tayo sa traffic niyan, ma'am. Biyernes pa naman. I don't care. Binabayaran ka namin para sumunod at hindi para magreklamo. Sinasabi ko lang po, ma'am. Baka kasi mainis ka kapag hindi na tayo makausad. You talk too much. Pwede bang sumunod ka na lang? Gosh, ang arte. Ikaw nga tong maarte. Anong binubulong-bulong mo dyan? Wala po. Sabi ko, ang ganda nyo. I know that. Kaya lang ang arte masyado. Why are you laughing? What's so funny? Wala ma'am. May naalala lang ako. Can we just go now? Drive na, dali! Okay po ma'am. Ay, wait lang ma'am. What? Tumatawag po kasi yung nanay ko. Okay lang bang sagutin? Just make it quick. Thank you ma'am. Hello, Nay? Hello anak! Naiwan mo yung baon mo rito sa mesa. Ay nako, sabi ko na eh. Kaya pala magaan yung bag ko. Nasa trabaho ka na ba? Pwede ko namang ihatid dyan sa'yo ngayon habang sabay-sabay pa yung mga jeep na dumadaan dito sa atin. Mapapagod lang kayo, Nay. Hayaan nyo na. Kakainin ko na lang mamaya pagka-uwi. Paalis na rin kasi kami ni Ma'am Yasi. Eh paano ka niyan? Anong kakainin mo? Didiskarte na lang mamaya. Marami namang karinderya sa tabi-tabi. Are you done na? Can we go? Nay, aalis na po kami. Tatawagan ko na lang kayo mamaya ha. O sige, mag-iingat kayo ha. Umuwi ka ng maaga mamaya para makasabay ka sa amin ng tatay mo sa hapunan. Gagawa ako ng gelatin na panghimagas. I'm losing my cool here. Nay, mamaya na tayo mag-usap. Naiinitan na si Ma'am Yasi eh. Napahinaan ko ata tong aircon ng sasakyan. I love you, Nay. Bye. Love you too, bye-bye. Ma'am, itodo ko po ba yung aircon? What? Why? Sabi niyo po kasi losing cool eh. Nauubos na po ba yung lamig ng aircon? Teka lang po. Gosh, that's not what I meant. You know what, let's just go. Pasensya na po ulit. Nag-aalala lang yung nanay ko. Naiwan ko kasi yung lunchbox ko sa mesa namin. Lunchbox? What are you, 8? Ayoko nga rin sanang magbaon kaso mapilit tong si nanay eh. Lagi kaming pinagbabaon. Maski na si tatay nung siya pa yung nagdadrive sa inyo. Ang saya pa nga niya kapag nasimot namin yung laman ng lunchbox namin. So that's how your mom shows love? Through lunchboxes? That's kinda sweet. Alam nyo ma'am, dalasan yung pagngiti. Bagay sa inyo eh. Dalian mo na lang mag-drive. Pwede? Nabuhay na naman ang tigre. Anong sabi mo? Sabi ko po, ginisang tigre yung cravings ko ngayon. Ayon sa mga kwento ng kasambahay nila Yasi ay hindi raw siya totoong anak ng mga magulang niya. Inampon lamang daw siya dahil hindi magkaroon ng anak ang mga umampon sa kanya. Alam naman daw yon ni Yasi at bata pa lamang siya ay pinaliwanag na sa kanya ang sitwasyon nila. Mula raw noon ayon sa pinakamatandang kasambahay nila, nagbago na raw si Yasi. Madalas na raw itong nagkukulong sa kwarto at nagpapatugtog ng mga malalakas na music. Wala rin naman daw ginawang iba ang mga magulang niya para intindihin ang pagdaramdam niya.
Busy raw kasi sa negosyo ang mga magulang niya kaya hindi na rin pinansin ang pagre-rebelde niya. Hanggang sa tuluyan na siyang napabayaan. Hanggang sa tuluyan nang nawala ang sweet at mabait na si Yasi. Lagi na lang siyang galit sa mundo na akala mo ay maraming umutang sa kanya at hindi pa binabayaran. Hanggang sa paglaki, bihira rin niyang nakakasama ang mga magulang niya. Ni kumain sa hapagkainan ay hindi nila magawa ng sabay. Lagi na lang mag-isang kumakain si Yasi sa bahay at kahit gaano pa kasarap ang ulam, hindi niya yon malasahan. Lagi nagtatanong kung kailan nga ba niya makakasalo ang mga magulang niya. Eto marahil ang dahilan kung bakit humaba ang pasensya ko kay Yasi kahit lagi niya akong sinusungitan at inaartehan. Hindi tulad ko ay lumaki siya sa tahanan na malawak nga pero kulang naman sa pagmamahalan. Kaya nung nalaman niyang pinagbabaon ako ng nanay ko ay nakaramdam siya ng kaunting kirot at nakita ko yon kahit ngumiti siya. Doon ako nakaramdam sa kanya ng awa. Hiling ko na lang sana na balang araw makasabay na rin niya ang mga magulang niya sa hapagkainan. O hindi ba? Tipikal na kwento sa teleserye ang buhay ni Yasi, Papa Dudut. Pauwi na rin ako, Nay. Hinihintay ko na lang lumabas ng mall si Ma'am Yasi. Happy 55th birthday po ulit. Dalian mo ha. Ikaw na lang ang hinihintay. Lumalamig na tong pansit bihon. Kumusta po yung lumpiang Shanghai? Ito na nga't gusto nang tumalon sa lalagyan. Naiinip na kagaya ko. Ubus na bang pasensya ng birthday girl namin? Happy birthday ulit, Nay. Mas marami pa yung sahog na baboy sa pansit bihon kisa sa pasensya ko. Kaya umuwi ka na. Kanina pa sumisilip-silip yung mga kapitbahay. Gusto na makikain. Gusto lang manglait ng handa ang mga yan. Ay nako, sinabi mo Let's pa. go na. Nay, nandito na po si Ma'am Yasi. Magdadrive na po ako. Pagkatapos po nito, uuwi na ako agad dyan. Love you. Oh, mag-iingat kayo ha. Ipagtatabi ko kamo si Ma'am Yasi ng pansit bihon. Ipapabaon ko sa'yo bukas. Ipainit na lang kamo. Iabot mo sa kanya ha. Naku, mukhang hindi to kumakain ng pansit bihon, Nay. Pero susubukan kong ialok. Sige po, mamaya na lang po ulit. Love you, Nay. Love you too. Sinend ko sa'yo yung address ng bahay ng friend ko. I-GPS mo na lang. Doon tayo ngayon. Hindi ka pa ba uuwi niyan, Ma'am? Kala ko po after mall ihatid ko na kayo sa bahay nyo. Well, I changed my mind. Wala naman sina mommy at daddy sa house. I'll just stay at my friend's house for a few hours until my parents get home. Saka mo na ako ihatid pa uwi. Hihintayin ko po kayo ron, Ma'am. Of course. Is that a problem? Kasi, Ma'am, What? kailangan ko na kasing umuwi sa amin eh. I'm your boss and I'll tell you when to go home. Now drive. Birthday po kasi ng nanay ko ngayon. Oh, Kanina pa kasi niya binibida yung pansit bihon na niluto niya. Hindi nga po ako kumain kanina para maparami ang kain ko nun mamaya pag uwi. sana pala yan muna yung sinabi mo, no? I feel bad tuloy. Hindi niyo rin naman po alam. Akala ko rin kasi ihahatid ko na kayo pa uwi after niyo mag-mall. Call your mom. Po? Tawagan mo mommy mo so I can talk to her. Po? Anong sasabihin niyo? Just call her. Now na. Hello, Buboy. Hello, Nay? Pauwi ka na ba, nak? Pinapasok ko na yung ibang kapitbahay natin. Abay, kanina pa nakatitig sa lumpia eh. Nay, kausapin daw po kayo ni Ma'am Yasi. Hello? Is this Buboy's mom? This is Yasi po. Ay, Ma'am Yasi! Magandang hapon po. Ay, ano po ba yun? Sabi ni Buboy, it's your birthday daw po. Opo, ma'am. Hinihintay ko na nga lang po siyang umuwi rito pagkahatid po sa inyo para makasabay na siyang kumanta ng happy birthday sa akin. Can I come? Ha? Inimbitahan ng sarili? I'm not talking to you. Gusto niyo po ba talagang pumunta, ma'am?
Naku, maliit lang po kasi itong bahay namin eh. Masikip at saka mainit pa. Baka po hindi niyo makayanan. It's okay po. Gusto ko lang maki-birthday. So, can I come? Papadudot lihim akong napangiti nang nag-volunteer si Yasi na pumunta sa birthday ng nanay ko. Pagkatapos ng usapan nila ay inabot na sa akin ni Yasi ang cellphone ko pabalik. Sinabi niyang imbitado na raw siya sa birthday ng nanay ko. Akala ko nga dediretso muna kami sa bahay ng friend niya bago kami pumunta sa bahay. Pero sinabi niyang i-cancel na lang daw namin ang pagpunta sa friend ko. Mas mahalaga raw ang birthday ng nanay ko. Lihim akong kinilig doon at parang sa teleserye, yung tipong umaamo na yung tigring leading lady. Ganon ang feeling. Napangiti ako ng palihim pero nahuli rin niya ako. Tinanong niya kung bakit ako ngumingiti. Nagsinungaling ako, papadudot, at sinabing na-excite lamang ako makauwi ng bahay para makakain na ng pansit bihon. Tumango lamang siya at saka nilabas ang mga pinamili niyang gamit sa mall. Nang maipit kami sa traffic ay pinapili niya ako sa mga bag na binili niya kung alin daw yung sa tingin ko ay magugustuhan ng nanay ko. Regalo na lang daw niya. Tumanggi ako at sinabing hindi na kailangan. Pero mapilit siya at nahiya akong tanggihan yon, lalo't mahal ang mga bag na binili niya, papadudot. Hindi naman sanay si nanay na gumamit ng mamahaling bag. Sapat na nga sa kanya yung eco bag sa mga grocery. Yun lang naman ang kinokolekta niya kasama ng mga supot na galing sa palengke. Nang hindi ako makapili kaagad ay si Ma'am Yasin ang nag-decide sa bag na ibibigay niya. Nalaman kong ang bag na balak niyang ibigay kay nanay ang siyang pinakamahal sa lahat ng nabili niya. Hay, nagkapuso na sa wakas ang tigring leading lady sa kwento ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dinala ko nga si Yasi sa bahay namin, panayang sorry habang naglalakad kami sa iskinita, lalo't alam kong hindi siya sanay dumaan sa mga ganon. Panayang tinginan ng mga tambay sa kanto. Pati mga tindera sa sari-sari store ay napasilip nang dumaan kami ni Yasi. Akala nila ay may taping ng teleserye at si Yasi ang bida. Sumunod nga rin ang mga bata sa amin dahil akala talaga nila ay artista si Yasi. Sabi nga nila malaki raw ang pagkakahawig ni Yasi kay Jillian Ward. Naniwala naman ako at proud na proud ako noon habang inaalalayan si Yasi papunta sa bahay namin. Wala naman ako naging problema sa kanya at akala ko nga ay mag-iinarte siya at matatakot na tumapak sa maruming daanan namin. Pero tahimik lamang niyang binabaybay ang daan patungo sa bahay namin. Ako pa nga tong panayang sorry sa bawat lubak na madadaanan niya. Sinabi niyang huwag ko siyang intindihin dahil ayos lamang siya. Nang makarating kami sa bahay ay napatitig muna si Yasi sa kabuuan ng labas ng bahay namin. Wala naman akong nakitang panguhusga sa kanya, papadudot. Inaya ko na siyang pumasok na lalo't nakita ko nang sumilip si nanay mula sa bintana. Ang tamis ng ngiti ni nanay nang makita si Yasi. Samantalang gumilid naman ang mga kapitbahay namin na naki-birthday. Nahiyang dumikit kay Yasi. Nahihiya sila na kahit laylayan ng bestida ni Yasi ay madikit sa kanilang hita. Ganon kaganda si Yasi. Mai-intimidate ka talaga sa itsura niya. Pero nung time na yon ay parang ka-level ko lamang siya. Nawala bigla ang arte at kasungitan niya. Nakipagbeso pa nga siya kay nanay, namula pa ang pisngi ni nanay, dala ng hiya sa ginawang pagbeso ni Yasi, papadudot. Ay
nako, pasensya na po sa pisngi ko, Ma'am Yasi. Nahawa na sa mantika ng lumpiang piniprito ko. That's okay po. Happy birthday! Salamat po. Pasensya na rin po sa masikip at maliit naming bahay. Sana hindi naman kayo nahirapan na makarating dito. Buboy anak, itutok mo nga rito kay Ma'am Yasi yung electric fan. Yung kalilinis ko lang ha, yung kulay blue. Ang daya ni nanay. Pag ako yung maalikabok na electric fan ang pinapagamit. Ay nako, kasi kanal ka. Aircon naman itong si Ma'am Yasi. Ay, maupo po kayo, Ma'am Yasi. Salamat po. Nasaan pala si tatay? Natulog saglit. Nananakit daw yung tuhod gawa ng rayuma. Ano, gisingin ko ba? Wag na po. Hayaan nyo na lang na magpahinga. Happy birthday po pala ulit. I'm sorry kung na-late kami. I didn't know it's your birthday kaya nagtagal ako sa mall eh. Ay okay lang po yun, Ma'am Yasi. Ang importante nandito kayo. Ito pala yung gift ko. Ito po oh. Ay! Shoulder bag! Naku! Mukhang mamahalin pa po ito ah. Naku, Ma'am Yasi, wag na lang po. Sapat na pong kayo nakarating dito. Wag ka ng etyos dyan, Nay. Tanggapin mo na. Kumislap na yung mata mo eh. Nahuli ka na. Humanda ka sa akin mamaya, Buboy. Ma'am, sobra po itong binigay ninyo. Sigurado po ba kayo rito? It's okay po. I have too many bags na rin naman na at home. You can have that one. It's actually my favorite among the 5 bags I bought today. Ano raw? Maganda raw yung bag. Do you eat brown noodles with small pork and small vegetables, ma'am? Brown noodles? Yung pansit bihon. Nay, di na kailangan Inglesin yun. Yeah, I would love some. Sa kalumpia. Pinagpa-fry ako ni Yaya Miding ng lumpia pag birthday ko. Pambansang handa kasi sa birthday ang lumpia. Masarap itong ginawa ko. Ipagbabalot kita, Ma'am Yasi, para maiuwi mo. Hatian mo na lang ang Yaya Miding mo, ha? You can just call me Yasi. Ay, nakakahiya naman po. Boss kayo ng asawa at anak ko eh. It's okay. Tapos naman na work nila so I can just be Yasi to them. Ma'am Yasi. Just Yasi. Again, your job's done for today. Yasi, okay lang bang wag mo masyadong damihan yung English mo kay nanay? Baka magmayoma na yan sa kaka-English eh. Mayoma? Joke lang po yun ng mga kanal na katulad ko. Aircon nga pala kayo. Hindi nyo magigets. Anyway, thank you sa pagpayag na pumunta ako dito sa house nyo. I like mga birthdays eh. It's my favorite. Normal na birthdayan lang po ito, ma'am. Siguro mas maganda tsaka mas masaya kapag may birthday sa inyo. It's not. Hindi po. I always spend my birthday alone. Well, sometimes with our helpers. Hindi nyo po nakakasama parents nyo? I don't even get to spend their birthdays with them. But I'm used to it. That's just how we are wired, I guess. Buboy, bakit may wire? Nay naman, panira ng moment. Isa hindi ko nga naintindihan eh. Ay, hayaan nyo Yasi. Kapag may birthday dito sa barangay namin, invited ka lagi. Really? Ay, joke lang yon. Pero gusto mo talaga maki-birthday dito sa amin? I would love to. Sabi ko nga, birthdays are my favorite. Nakita ko nga ang saya sa mga mata ni Yasi habang sinasabi ang huling linya niyang yon, Papa Dudut. Hindi man namin naiintindihan ang buo ang mga sinasabi niya dahil English. Pero sapat nang maintindihan namin sa kanyang mukha na totoong masaya siya. Yun marahil ang unang beses na nakita ko siyang ganon kasaya. Naglagay si nanay ng pansit bihon, lumpiang Shanghai, pritong manok at kaldereta sa paper plate. Nagulat nga si Yasi dahil pinagsama-sama ni nanay ang mga pagkain sa isang plato. Tapos, inabutan din siya ni nanay ng pink na gelatin na maraming pasas sa ibabaw. Yun ang unang beses na nakatikim si Yasi noon. Natuwa siya. Nakatatlong gelatin siya ng gabing yon. Nakikanta rin siya sa video kaya tuwang-tuwa sa kanya ang mga kapitbahay namin. Maski ako ay natutuwa habang pinagmamasdan siyang nakikisama sa mga katulad namin. Ni sa hinagap ay hindi ko naisip na makakasama ko sa ganong pagkakataon si Yasi. Alas 9 na noon ng gabi nang magpahatid na si Yasi pauwi sa bahay nila. Maaga pa kasi ang flight niya.
Nagpaalam na ito sa lahat ng mga tao sa bahay at saka niyakap ng mahigpit si nanay. Doon ko nakita na parang nangungulila talaga si Yasi sa pagmamahal ng isang ina o ng isang magulang. Pagkatapos noon ay inalalayan ko na siyang makalabas ng bahay. Papasok na sana kami ng kotse nang bigla niyang makita ang nagbebenta ng fishball at ibang street food. Agad niya akong hinila patungo doon. Gusto raw niyang matikman ang mga yon. Napangiti na naman ako. Tipikal na pangyayari yon sa isang teleserye kung saan ang mayamang leading lady ay kakain ng street food. At bilang leading man na galing naman sa hirap, ako ang guide niya sa magandang experience na yon. Maraming kinuha si Yasi at nang makontento na siya, ay naupo kami sa gilid para ubusin yon, Papa Dudut. Doon na rin napakwento si Yasi tungkol sa buhay niya. What do you call this round orange thing? Kwek-kwek yan. Quick, quick? Kwek? Kwek. Itlog pugo yan. Tapos binalutan ng harina na may food coloring na orange. It looks good. Let's try it. It's super yummy. Hayaan mo. Sa susunod, bibilhan kita ng maraming ganyan. Thank you. But most of all, thank you for inviting me to your mom's birthday. Happy ako. Ikaw nga to nag-imbita sa sarili mo eh. Joke! Gusto ko lang kasing makatry maki-birthday sa mga katulad nyo. Katulad namin na mahirap? Gets? No ha? Katulad nyo na buo and loving ang family. Ay, sorry. Akala ko dahil sa mahirap kami. There's nothing wrong with being mahirap, no? Ha? Lahat kaya mali kapag mahirap ka. Walang perang pambili ng mga gusto. Mali. Laging pagod sa trabaho ng maliit ang pasahod. Mali. But you have what other rich people want. Ano? Yung maalikabok na electric fan? Kwek-kwek? Babad sa mantika na lumpia? Family. Lo, may family ka rin naman ah. But not as happy like yours. Maswerte ka, no? Be grateful. Hindi ba talaga masaya ang pamilya mo? Andito ba ako with you if I'm happy at home with my family? Kasi parang masaya naman ang buhay nyo eh. Nakukuha mo lahat ng gusto mo. Except for my parents' attention. Totoo nga yung mga napapanood ko sa teleserye. Teleserye? Yung mga napapanood sa TV tuwing hapon at gabi. Yung mga bidang mayayaman na nagsasampalan. Yung lagi naghahanap ng pagmamahal at atensyon ng magulang. Mga ganon. I should star in one of those teleseries then. Ikaw ang leading lady ko at ako ang leading man. Now that's interesting. Kain na nga lang tayo. Ma'am Yasi. What did I say kanina? Ay, Yasi, Yeah? thank you. Kasi pinakita mo kung sino ka. Why? What do you mean? Hindi lang talaga ako makapaniwala na mas makikilala pa kita ng ganito. Ang saya nyo kasama. Mabait at saka sabi sa inyo eh, mas gumaganda kayo kapag nakangiti. I'm sorry kung naaaway kita ha. It's just that I'm frustrated with my parents at ikaw yung andyan para sumalo. It's a misdirected anger. It won't happen again. Naiintindihan na kita kung bakit ka ganun sa akin dati. Pero hindi ko pa rin maintindihan karamihan ng English mo eh. Kaya sana tipirin mo naman kasi nahihilo na ako sa pag-intindi. I'm sorry. Okay, para sa'yo, I'll speak more Tagalog. I'll try. Para sa kwek, kwek? See? I can be kanal too. Ako kaya, kailan magiging aircon? Don't be an aircon. You're already perfect as a kanal. Did I use the joke right? Hindi ko rin alam. Hindi mo naman kasi tinipid yung English mo eh. Oops, I'll try harder na. Please have patience sa akin. Pasalamat ka, maganda ka. I heard that. Sige nga, anong sabi ko? You said I'm maganda. Totoo naman kasi. And thank you for that. You are pogi. Etyoserang aircon. Ubusin mo na yung kwek-kwek so I can hatid-hatid you home.
Natawanan pa kaming muli ni Yasi habang tinutuloy ang kwentuhan at pagkain ng street food. Yun na siguro, Papa Dudut, ang pinakamasayang gabi para sa akin. Panay lang ang titig ko sa kanya habang nagkukwento siya. Hindi ko talaga maintindihan karamihan ng mga sinasabi niya, pero naaaliw lamang akong makita kung gaano siya kaganda at kasaya ng gabing yon. Siya ang pinakamaganda sa paligid. Nagliliwanag ang kanyang ganda. Mas maliwanag pa kesa sa mga poste ng ilaw sa gilid. Nang maubos na namin ang street food ay naglakad na kaming muli para makapasok na sa sasakyan. Tinuloy pa rin namin ang kwentuhan at pinagdasal ko nga na sana ay maipit kami sa traffic para humaba pa ang oras na magkasama kaming dalawa. Habang napapaligiran kami ng iba't ibang ilaw sa paligid na sinasabayan pa ng liwanag mula sa mga bituin sa kalangitan, baduy na ba, Papa Dudut? Ganito kasi ata kapag nai-in love ka na. Ganito kasi yung mga napapanood kong eksena sa teleserye kapag nagkakamabutihan na ang leading lady at ang leading man. Natupad naman ang hiling ko at naipit kami sa traffic, pero hindi yon inalintana ni Yasi. Masaya pa rin siya. Nagpakwento siya sa akin tungkol sa mga masasayang ala-ala ko sa mga magulang ko. Habang nagkakwento ako ay hindi ko mapigilang makaramdam ng awa sa kanya dahil magkahalong saya at inggit ang nakikita ko sa mga mata niya. Pero mabilis lang siyang magiging masaya kapag naaalala niya kung paano siya inalagaan ni nanay habang kumakain ng gelatin. Panay daw kasi ang paypay ni nanay sa kanya dahil natatakot si nanay na pagpawisan si Yasi. Napailing na lamang ako noon at sinabing ganon din si nanay sa akin noong bata pa lamang ako. Parang ginagawa niya akong barbecue na pinapaypayan ng walang tigil para maluto na. Doon ko na nga napatawa si Yasi, Papa Dudut. Muli na naman akong napatingin sa kanya at napakaganda talaga ng leading lady ko kapag totoong masaya siya. Sana'y palagi na lang ganon. Sana'y palagi na lang siyang masaya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naging close na kami ni Yasi at hindi na niya hinayaan na tawagin ko siyang ma'am. Madalas na niya akong nakakasama kahit saan siya pumunta. Hindi na lang niya ako pinaghihintay sa sasakyan niya at minsan ay nagro-road trip na lamang kami, Papa Dudut. Parang hindi na nga trabaho ang inaatupag ko kapag kasama ko siya. Para na lamang kaming magjowa na nagbabakasyon. Nakakakilig. Mas lalo pa ngang naging mabait si Yasi sa akin, Papa Dudut, at umuupo na rin siya sa tabi ko kapag nasa biyahe kami. Kaya parang hindi ko na ramdam na isa akong driver lang. Marami na rin siyang nakuwento sa akin. Lalo na yung mga masasakit at malulungkot na experience niya sa magulang niya. Naawa talaga ako. Kaya naman ang ginawa ko kapag hindi siya busy ay dinadala ko siya sa bahay namin para makasama niya ang mga magulang ko. Gusto kong ma-experience niya kung paano alagaan at bigyan ng atensyon ng mga mapagmahal na magulang. Kapag nasa bahay nga si Yasi, halos ayaw na niyang umuwi sa bahay nila. Masaya siyang nakatabi kay nanay habang nanonood ng mga teleserye. Ako naman ay nagdadala ng merienda na galing sa tindahan para mapagsaluhan namin habang nanonood. Tuwang-tuwa na noon si Yasi, lalo na kapag may dala pa akong kwek-kwek na naging paborito na niya. Pinakamasaya naman siya kapag nakakasalo namin siya sa hapunan. Kahit ano pa ang ulam namin, napaparami ang kain niya, lalo't napapasarap din ang kwentuhan habang nasa hapagkainan. Simple lang pala talaga ang gusto ni Yasi, ang may pamilyang makasalo sa pagkain. Isang pamilyang makakasama niya sa anumang okasyon, kasi yon ang wala sa kanya, Papa Dudut.